Good morning po sa bawat isa. Are you glad? Are you excited to be in the house of the Lord today and maging po sa ating mga nakatune in sa live? A blessed Sunday po sa bawat isa. And right now, we invite everyone to stand up. Let's go around and greet each other. Let's hug each other. Batiin po natin ang bawat isa with the love of the Lord. Everyone, let us be in this atmosphere of worship. Ihanda po natin ang mga puso natin so that the Holy Spirit can fully dwell in us, can fully fall on us this morning. And let's just worship our living God the best way we can. I love to worship you, my God. To worship you, my Lord, and see your Spirit fall in power, your love unfolding gifts from heaven. I love to worship you, my God. To worship you, my Lord, and feel your precious breath of heaven, your all-consuming love. Holy Spirit, come in power, change my heart. I want to live for you. To worship. I love to worship you, my God. Yes, God, we love to worship you. I love to worship you, my Lord, and feel your precious breath of heaven, your all-consuming love. Holy Spirit, in power, change my heart. I want to live for you, my God.
change my life to live for you. My heart's fallen asleep. Yes, God. Heart's fallen asleep. Fallen Come on, church, let's give God the best clap offering that we can give to Him. Oh, praise your holy name. Oh, thank you, Jesus. Hallelujah, Father. Oh, yes, God. Let your Spirit fall on us this morning, God. Oh, thank you, Jesus. We welcome you in this place, Holy Spirit. Oh, change our hearts, oh God. Change our lives, that we may live for you alone. Our lives, oh God, is meaningless without you in our lives. That's why this morning, Panginoon, we just offer to you everything that we have, everything that we are. We give it to you, oh God. And Lord, we pray, oh God, for your service this morning. We'll never go in vain. But Lord, we will meet you face to face. That is what we truly desire, oh God, that we glorify your holy name. This morning, oh God, as we worship you, as we lift our hands to you, oh God, you alone will be glorified. And you bless, oh God, every part of this service, Panginoon, that you alone will move in this place. Holy Spirit, freely move in this place. It is not by our might, nor by our power, but only by your Spirit, that we will receive your word this morning, that we will receive our portion this morning, oh God. Oh, thank you, Jesus. We're excited, Panginoon. Your people are excited to meet you this morning. Visit us, oh God. Visit us, oh God. Visit each and everyone's heart. And we just want to give you all the glory, all the praises, all the thanksgiving. In the mighty name of Jesus, we pray. And everybody says, amen and amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Amen. Good morning. Good morning, church. Are we excited? Sino po ang excited sa umaga pong ito? Taas ang kamay. At iwagayway natin para sa ating Panginoon. Amen. Sabi nga po sa ating aawitin, ang ating Panginoon ay palaging narito sa ating kalagitnaan sa tuwing tayo nagpupuri, sumasamba sa ating Diyos. Amen. Kaya po sa umaga pong ito, muli sama-sama tayong umawit. Sama-sama po tayo magpuri sa ating Diyos na buhay. Amen. Oh
cry, holy, hallelujah. God is here. We will sing holy, holy. We cry, holy, hallelujah. God is here. Sing holy, holy. We cry, oh, yes, for you are. God is here. Sing holy, holy. We cry, holy, hallelujah. God is here. Once again, sing holy, holy. Come on, lift the name of Jesus. Hallelujah. God is here. You are holy, holy. Hallelujah. God is here. God is here. God is here. God is here. He is able. Don't need to see Jesus face to face. Sing, God is here. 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 He is faithful. We don't need to see Jesus. Oh, Jesus, living. Sing, oh, come on, praise the name. Lift up the name. Oh, sing, God is fighting for us. God is on our side. He is overcome. Yes, He is overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. God is fighting. God is fighting for us. God is on our side. He is overcome. He is over. We will not be shaken. Sing, we will not be moved. Jesus, you are here. Carrying the burden, covering our shame. He is overcome. He is overcome. We will not be shaken. Jesus, you are here. I will live. I will live. I will not die. The resurrection power of Christ. But I will be afraid.
po natin ating mga kamay para po sa ating Diyos na buhay. For He is fighting for us. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out, shout it out. Come on, let's declare. God is fighting for us, Pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be in shaken. the name of Jesus, Enemies defeated. we will shout it out. God is fighting. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be In shaken. the name of Jesus, In the name of Jesus, enemies defeated. I wanna shout. God is fighting. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated. We'll shout it out, shout it out. I will live, I will not die. The resurrection power of Christ alive in me. Then I am free in Jesus' name. I will live, I will live, I will not die. I will declare that you are Christ in me. And I am healed in Jesus' name. Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Oh, we praise your name. Holy name. Oh, we glorify you. We magnify you, Lord. Oh, we thank you for your presence. Oh, yes, Jesus. Oh, thank you, Lord. Oh, hallelujah. Lord, sa umagang ito, patuloy kaming aawit sa iyo. Hindi lang basta awitin, Panginoon. At ito po ay papuri, pagsamba ng iyong mga anak ko, Diyos. Lord, tunay nga sabi mo sa iyong salita, na ikaw ay nananahan sa papuri ng iyong mga anak. Ikaw ay nananahan sa aming mga puso, sa aming mga buhay, Panginoon. Kaya once again, Lord, here we are. Make us your sanctuary. Lord, we open up our hearts. We open up our lives. Make us your sanctuary. Oh, I worship you. When my world was in darkness, you spoke your word, night turned into day. Your beauty filled this place. When my world stood in silence, you filled my heart with songs that never end. Forever I will praise. To think that the universe could not withhold your glory. Choose to live in me, oh thank you. I'm so amazed. And we worship. And I worship you. Come on, church. Just worship the name of Jesus this morning. Sabi mo sa Panginoon, Lord, here I am. For nobody else but Jesus. Oh,
Muli pa awitin natin sa simula. Let's sing this with all of our hearts. Sabihin mo sa Panginoon. When my world was in darkness, night turned into day. Your beauty filled this place. When my world stood in silence, you filled my heart with songs that never end. Thank you, Jesus. To think that the universe cannot wait all the glory. You choose to live in me. I'm so amazed. So we worship you. And I worship you, Lord. My life in you. Lord, here is my heart. Making your sanctuary for nobody else but Jesus, only you. But once again we will sing a love song to our God. When my world was in darkness, you spoke your words, night turned into day. Yes, Lord. Your beauty filled this place. Thank you, God. When my world stood in silence, you filled my heart with songs that never end. Forever I will praise. To think that the universe cannot wait all the glory. Choose to live it. Lord, I am so amazed. Oh, we worship you. And I worship you, Lord.
church, we will sing. Come on, let's declare that He is faithful. Oh, you alone. You've touched my soul, completing my world I surrender. Sing it once again. You are faithful. There is no one like you. You are glorious, Lord. What a life in you I touch my soul, completing my world I surrender to you. And I worship you, Lord. My life you bring. Subimos sa Diyos, Lord, here I am. Lord, here I am. And I worship you, Lord. Life in you restore. Here is my Lord, here we are. Here we are. And I worship you. Come on, just worship the name of Jesus. Lord, here I am. Here I am. For nobody holy. So umaga pong ito, once again, we will sing this song. Kausapin mo ang Diyos sa umaga pong ito. It's between you and the Lord. Face to face. The Lord chooses us. And it's up to us ano yung pipiliin natin. Sabihin mo muli sa Panginoon, Lord, narito ako. Gawin mong tahanan ng aking buhay, Panginoon. I am nothing without you. Hindi lang ito basta maging awitin lang, lyrics lang. But this will be the prayer of our hearts this morning. And I worship you, Lord. My life in you restore. Here is my. Just lay down your life before Him. Lay down your life. Lay down our lives. And I worship you. Yes, Lord, we worship you. Lord, here is my heart. Make it your sanctuary for nobody else. For the last time, church. And I just worship the name of Jesus. You restore. But here is our heart. Oh, here is our heart. For nobody else but Jesus. Only you. Only Lord. For nobody else but Jesus. Only. Oh, there
for nobody else. Lord, you are worthy. Worthy is the Lamb who was slain. Holy, holy is He. Yes, Lord. Come on, sing a new song. Sing a new song to Him who sits on heaven's mercy seat. Lord, you are worthy. Worthy is the Lamb who was slain. Holy, holy is He. Sing a new song to Him who sits on heaven's mercy seat. You are holy, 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 holy is the Lord God Almighty, who was and is to come. With all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. Clothed in rainbows of living colors, flashes of lightning, rolls of thunder. Blessing and honor, strength and glory and power be to you, the only one. Come on, church, praise the name of Jesus. Holy, holy, holy is the Lord God Almighty, who was and is to come.
is no one like you. Oh, we thank you, Jesus. Lord, we thank you for your presence this morning. Lord, nakikita mo ang laman ng aming puso sa umagang ito. You see the deepest desires of our hearts, Lord. Lord, wala kaming maitatago sa iyo, Panginoon. Tunay nga, wala po kaming ibang nais sa umagang ito, kundi ibigay sa iyo ang pinakamataas sa papuri at pagsamba, Panginoon. And Lord, once again, we offer our lives to you. We choose to be with you. We choose to serve you. Kaya kami narito, Panginoon, dahil ikaw ang unang nagmahal sa amin, O Diyos. Lord, muli, wala kaming magagawa kung wala ka, Panginoon. Lord, this morning, muli namin binubuksan aming mga puso, aming mga isipan, Panginoon. Lord, give us a hunger for your word. We're thirsty for you. We're thirsty for more of you, Lord. Kaya sa mga oras na ito, Panginoon, sa aming mga maririnig na salita na nanggagaling sa iyo, Panginoon, give us a teachable heart. Wala pong matigas na puso sa umagang ito. Lahat, Panginoon, ay palalambutin mo, Panginoon. Speak to your children this morning. Once again, we thank you sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, for touching every hearts of your people this morning. Muli, sa iyong pinakamataas sa papuri, sa iyong pinakamataas na pagsamba ng lahat ng iyong nilikha, sa pangalan namin, Panginoong Jesus. Amen and amen. Praise. Ito kahit na. Praise. Praise the Lord. Praise. Praise God. Praise. Praise God. Yan. Praise the Lord. Praise God. Magandang umaga sa bawat isa. Amen? Amen. Praise the Lord. Pwede pong umurong tayo dito sa harapan para yung pagpapala ay makuha nyo. Yan. Dito po tayo, occupy natin. Para yung mga medyo malilate makasalo din ng konti. Dito po tayo, praise God. Amen. Praise the Lord. Excited po ba kayo sa umagang ito? Amen po ba? Napakasarap po sumamba sa ating Panginoon. Amen. Sabi nga, grabe po yung kanyang presensya, no? Grabe yung yakap ng kanyang pag-ibig. Praise the Lord. Ito po yung napakahalaga na sa ating pagsamba ay maranasan natin ang yakap ng kanyang pag-ibig. Bago tayo patuloy, ay sige, dito na yung mga bata at ipapanalangin natin sila. Praise the Lord. Yan. Okay. Pakipatay na nga itong ilaw dito sa sa mata. Yan. Praise the Lord. Dami natin mga bata, no? Yan. Sino dito yung mga marunong sumayaw? Mga bata, sino marunong sumayaw? Yan, paggamit niyo yung talento niyo, no?
Alam nyo, praise the Lord, mamaya testify ko no, dun sa yung ginawa ng Lord sa Mindoro kahapon, no? Galing po kami doon. Pero ipanalangin muna natin sila. Amen? Iunat natin ang ating mga kamay sa kanila. Hallelujah. Thank you, Lord. We honor you, we praise you, and we bless you, Lord. Hallelujah. Sa umagang ito, salamat sa pagdadala nyo ng mga batang ito, Panginoon, dito po sa church, Lord. Hayaan niyo po, Diyos, ang mga batang ito, Panginoon, ay lumaki na may banal na takot sa inyo, na ang bawat salita na kanilang naririnig, Panginoon, bagamat sa kanilang murang isipan, parang mahirap, Panginoon, unawain, ngunit salamat, Santong Espiritu, sapagkat kayo ang nagpapaunawa sa lahat ng bagay, O God. Father God, lahat po ng salita nyo na naririnig ng mga batang ito sa kanilang Sunday School, Lord, hayaan nyo na ito'y maging isang matabang, Lord, hallelujah, ang kanilang puso ay maging matabang lupa na sa takdang panahon, ang pagsibol nito, ang paglago nito, Panginoon, ang kapangyarihan ng inyong salita ay mangyayari at magaganap sa mga batang ito. We declare, O Lord, your divine protection, guidance, O God, knowledge, wisdom, and understanding sa kanilang pag-aaral. Lord, make them the head and not the tail, O God. Yes, O Lord, and let your glory shine upon them, Lord. Samahan niyo po sila, ingatan, maging ang lugar, Panginoon, ang room na kanilang gagamitin. Continue to seal that room, Lord, with the power of your blood, O God. At hayaan niyo, Lord, maging ang teacher na mangunguna sa kanila. Give her, Lord, the patience, the wisdom, O God. At ang, Lord, ang banal na salita niyo, Panginoon, ay may pahayag niya sa mga batang ito, Diyos, na may kagalakan sa kanyang puso. Maraming pong salamat. I entrust the life of these children unto you, O God. In the name of Jesus, all these things we pray. Amen and amen. God bless you. Magtatakbo. Amen. Yan. Praise the Lord. Yan. Praise God. Magbibigay lang ako ng praise report, dahil kahapon po ay galing nga po kami nila Bishop at saka ni Ate Lydia. Doon po sa Mindoro, dahil nagdaos po ng anniversary ang ating pong gawain doon sa J. Blue Kamansihan. Yan. Okay. Sige, manood po tayo sa ating mga upuan, Praise the Lord. At alam niyo, nakakatuwa dahil nung po mag-uumpisa na yung gawain, ang biglang salita ng Diyos po na ibinigay niya sa akin ay yung sa 2 Samuel, na sabi nga ay nung si David ay naghahanap ng lupa para pagtayuan niya ng altar, para makasamba sa Diyos, ay naroon na nakita niya na mayroong lupa si Arauna na pwedeng gamitin para, sabi nga, makagawa ng altar, para sa pagsamba sa Diyos. At sa pagkakataon na yon, kinausap niya si Arauna para bilhin ang lupa na yon. Pero si Arauna po kasi, acknowledge niya na si David ay hari, at siya ay naroon na nagpapasakop sa kanya at isang kagalakan na sabi nga ay mabigyan niya yung hari. Kaya ang sabi niya, huwag niyo na pong bayaran. Ibinibigay ko na lang po itong lupang ito para magamit sa sabi nga ay pagsamba. Malagyan ng altar para sambahin ang Diyos. Pero alam niyo po, sabi ng Haring David, hindi pwedeng hindi ko bayaran. Dahil hindi ako nagbibigay o I don't offer, to God which cost me nothing. Hindi ako maghahandog sa Diyos ng hindi mahalaga sa akin, ng walang kahalagahan, At yung word na yon, ang ibinigay ng Diyos sa akin kahapon bago mag-start yung anniversary doon sa Kamansihan, Talagang ang linaw nito, Ang sabi doon, I will not offer unto God which not cost me nothing, At sa pagkakataon na yon, nung una, kasi ako yung na-assign sa offering, ay naroon na sabi ko, Lord, ito po ba yung verse na isi-share ko sa kanila para sa offering mamaya, Pero alam niyo po, nung mag-start na
ang gawain. Grabe po, doon ko nakita na ang mga kapatiran, ang mga leaders, ang pastors, no, yung pastora natin doon sa Kamansihan, J. Blue Kamansihan, yung pong preparasyon na ginawa po nila para po sa anniversary Thanksgiving na yon ay grabe po. Talagang napakaraming sakripisyo ang kanila pong inoffer sa Diyos, no? Sabi nga mula bata kasi yung pong mga dancers nila na tinuruan ay talagang ang liliit, no? Ang liliit hanggang sa mga dalagita, no? At nakita ko pati mga nanay, mga tatay talagang lahat sila ay naroon na tulong-tulong sama-sama. At nung mag-share nga si Pastor Jonah doon sa ginawa nilang preparasyon dahil nga yung mga una, yung kanyang 3 anak na lagi niyang kasama sa paglilingkod sa Diyos ay wala na sa Mindoro kasi nag-aaral ng lahat sa Laguna, no? Ay naroon po tapos sa mga kabataan pa na nandoon ay mga nag-aaral. Talaga ang kanila daw pong ginawang pagpapractice ay inaabot ng 12:00 ng gabi, no? Minsan naroon na talagang dahil walang makapag-drive ng sasakyan nila Pastora Jonah, dahil nga si Brother Arnel, yung asawa niya ay very busy sa Gilingan kasi ang kanilang negosyo ay sa Gilingan. Anihan po ngayon sa Mindoro, ang daming nagdadala ng palay sa kanila na hindi pwedeng hindi talaga tutukan. Kaya si Pastora Jonah lang, no? Tapos naroon na, sabi nga patotoo nga niya na lagari siya, wala siyang si Joshua naman na yung kabataan na nagagamit na rin dito ay nasa Batangas dahil nag-aaral din. Talaga daw po yung sakripisyo na minsan sa pagdadrive niya para ihatid sundo yung mga kabataan na yon na inaabot siya ng 12:00, 1:00 ng madaling araw. Minsan kumikisig na yung niya, ang ginagawa na lang niya ay umiiyak siya, tumitigil siya sa isang tabi, umiiyak siya at ang sinasabi niya, Lord, ginagawa namin to para sa inyo lamang. At alam nyo, grabe po, talagang glorious po ang nangyaring anniversary kahapon doon sa Kamansihan. Amen? No? At ang isa pa pong pinakita ng Diyos na talagang pagkilos niya, no, yung napakarami pong dumating na hindi nila expected, no? Naglagay lang sila ng 200 na upuan pero kinulang, no, dumating po ang mga tao at maging doon sa preparasyon nila sa pagkain. Yung isa medyo sabi niya, Pastora, baka tayo kulangin. Ayan, sabi ni Pastora, hindi. Ginawa natin ang lahat ng sakripisyo para sa Panginoon, siya ang kikilos dito. At praise the Lord, nakita nga po namin yung miracle of multiplication, no? At ang isa pa pong himala na ipinakita ng Diyos sa gawain doon sa Kamansihan ay doon po kasi sa Mindoro, paano yung ulan, no? Minsan biglang uulan ng malakas, ganon. Pero praise God, nung oras pong yon, nung time ng celebration, ng Thanksgiving, hindi po umulan. At nalaman na lang po namin, pagkatapos kasi noon ay umuwi na rin po kami, no? Dahil kailangan na namin bumalik. Ay nalaman na lang namin kay Pastora na pagkatapos noong celebration, pagkatapos sila maglikpit, no? Biglang umulan ng malakas, no? Kaya sabi nga nila talagang ang Diyos, yung pabor ng Diyos ay talagang naranasan nila. And I know and I believe kung paano na sabi nga ay kung paano sinabi ni Haring David na I will not offer unto God which cost me nothing, na siyang ginawa ng mga kapatid natin doon sa celebration na yon, na sabi nga mula bata hanggang sa matanda, sa mga tatay, nakita ko yung mga tatay, grabe, no? Doon sa nung time ng kainan, alam nyo, kung dito ang mga nanay yung nagsaserve, doon ang mga tatay ang nagsaserve, no? Sila yung naroon na nagbibigay ng pagkain kasi parang sila yung nagbibigay doon sa Kaya sabi ko, Lord, grabe, nakaka-amaze talaga, no? Nakaka-amaze ang ginawa ng Diyos doon po sa celebration na yon, sa Thanksgiving celebration, at lahat ay napagpala dahil nag-prepare din sila ng ma-share doon sa mga umattend, no? Mga kapatiran natin from Bonbon, Bako, Black Six, no? Nauhan,
At naroon talagang halos lahat may pitbit, no? Napakarami nilang ipinipare na giveaway, no? Kaya grabe po talaga ang ginawa ng Panginoon, no? At praise the Lord, maging kami po, yung naranasan namin na dahil nung papunta po kami ng Mindoro nung Friday night, no? Gabi na kami nakarating. Nung una talagang, bago kami bumaba ng barko, ay napakalakas ng ulan. Napakalakas ng ulan. Wala kaming payong na dala. Pero sa himala ng Diyos, nung kami bababa na ng barko, ay naroon na tumigil na ang ulan. Amen? At maging dito sa pag-uwi namin kagabi, naroon na nagulat kami dahil nagmamadali yung mga tripulante. Binababa yung tolda yung side sa barko. Sabi namin, bakit po? Malakas daw ang ulan sa Batangas, no? Pero praise the Lord, pagdating ng Batangas, walang ulan. Amen? Kasi wala nga kaming payong. Kaya purihin ang ating Panginoon. Sa Kanya, papuri, pasalamat, sa strength. Let's give God all the glory. Thank you, Lord. Amen. Amen. Praise God. Purihin ang Diyos. At ang susunod na anniversary doon ay sa Bonbon naman, sa 26. No, sa 26 nitong kaya alam ko na naroon na grabe din yung preparasyon na kanilang gagawin, no, para mapapurihan, maparangalan at maitaas ang banal na pangalan ng ating Panginoong Jesus. Amen? Praise the Lord. At sa umaga pong ito, handa na po ba tayo? Amen? Handa na po ba yung ating mga puso? Amen. Hayaan natin na sa umagang ito ay matanggap natin yung portion natin, sa nanais ng Diyos na matanggap po natin para ito yung maging pundasyon natin, ito yung maging gabay natin sa paglakad natin sa araw-araw ng ating buhay. Amen. Praise God. Purihin ng Diyos sa buwan na ito ng Oktubre, ang tema po na inilagay ng Diyos sa puso po ni Bishop na nais niya na ito ay ating mapagbulayan, manamnam, no? Maranasan natin yung tag dito, yung rema, yung kabuhayan o yung buhay, yung kapangyarihan ng salita ng Diyos sa ating mga buhay. At ang tema natin ay freedom to choose. Ang kalayaan na mamili, no? Ang kalayaan na mamili. Kaya sa oras na ito, tumayo tayong lahat at naroon nabuksan natin ang ating mga Bible sa Joshua chapter 24 verse 15. Yan. Joshua chapter 24, verse 15. Ito po yung ating pinakatema sa buwan na ito ng Oktubre. No, napakahalaga po na talagang, yung sabi nga, yung freedom to choose natin ay hindi mabaliwala. No? Praise the Lord. Ang sabi dito sa Joshua 24, verse 15. Sa English yan. Sabay-sabay po natin basahin. Nakikita po ba hanggang likod? Ha? Kung hindi nyo nakikita, malinaw doon sa likod. Mas malinaw doon sa likod. Amen. Okay, sabay-sabay natin basahin na may paggalang sa Diyos. Joshua 24:15. And if it seem evil unto you to serve the Lord, choose you this day whom you will serve. Whether the gods which your fathers served that were on the other side of the flood, or the gods of the Amorites in whose land you dwell. But as for me and my house, we will serve the Lord. Ang Diyos po magpapala sa pagkakabasa ng kanyang salita. Manalangin tayo. Ama namin Diyos, salamat po sa pagkakataon na ito, sapagkat sa aming mga buhay, Lord, pinili namin na makarating sa inyong tahanan. Pinili namin, O Diyos, sa umagang ito na makapiling ka namin ng inyong presensya. Sapagkat tapat ka sa inyong salita na kung saan may 2 o 3 na nagkakatipon sa inyong banal na pangalan, kayo ay nasa kalagitnaan. Kaya kami ay tiyak na tiyak, Panginoon, na sa pagtitipon namin na ito, kayo, Panginoon, ang nasa aming kalagitnaan. At kayo nakakakita, nakakakilala, nakakabatid ng aming pong mga buhay, ng aming mga kabig
kabigatan, O Diyos. Kaya sa umaga pong ito, anuman po yung magiging hadlang, mga kabigatan na yon na dala-dala namin, Lord, ngayon pa lamang po, ibinababa na namin ito sa inyong paanan. Sapagkat ang sabi niyo, we must cast all our cares unto you, for you care for us, O God. Hindi nyo nga ayaw nyo, Panginoon, na kami ay patuloy na mabigatan, Panginoon, sa mga suliranin, problema na aming pinagdaraanan. At ito'y mangyayari lamang kung ibababa namin, Panginoon, iiwan namin sa inyong paanan, O Diyos, sapagkat alam namin, Panginoon, na walang imposible sa inyo. At hayaan niyo po na sa umaga pong ito, habang ito pong mga kabigatan na ito, ibinaba na namin sa inyong harapan, ihanda niyo po ang aming mga puso. Hayaan niyo po na ang Rema Word, ang salita niyo na buhay at makapangyarihan, ang siyang kumilos sa aming mga buhay sa pagkakataon na ito. Maraming po salamat at minsan pa, nagpapakumbaba po ako sa inyong harapan, itago niyo po ako sa likuran ng inyong krus. Lord, hayaan niyo, Lord, na ang bawat salita lamang na magbibigay ng kaluguran, kalwalatian at kadakilaan sa inyong pangalan ang lumabas sa aking mga bibig, Panginoon. At Lord, hayaan niyo po, Lord, na kayo ang maitaas at ako ay mababa, O God. Apart from you, I can do nothing. I acknowledge, Lord, na ang Santong Espiritu lamang ang aming tagapagturo, ang aming dakilang guro sa umaga pong ito. Maraming pong salamat. At sa pagkakataon na ito, alam namin, as you have said in your word will not return unto thee void, O God. Hindi ito babalik sa inyo nang walang ginawa. Kaya alam ko na ngayon pa lamang, may gagawin na kayo, may ginagawa na kayo sa inyong mga anak na pinili na luumupo, Panginoon, sa inyong harapan sa umaga pong ito. Marami pong salamat. We honor you, we praise you, and we bless you in Jesus' name. Amen and amen. Praise God. Yan, praise the Lord. Purihin ang ating Panginoon. Sa oras na ito, no? Praise God. Yan. Bagamat kami po ay talagang, sabi nga ay, ang Diyos ang nagbibigay ng lakas, no? Gabi na rin kami dumating kagabi. Pero sabi nga ay, the joy of the Lord is our strength. Amen? Sabi mo sa katabi mo, the joy of the Lord is my strength. O sa mga nanghihina, sabi mo, the joy of the Lord is my strength. Amen. Praise the Lord. Yan. Freedom to choose. Ang sabi nga po dito, no, when God created man from His own image and likeness, He did not make them as a robot. He gave them the free will to choose. Noon daw pong likhain ng Diyos ang tao, no, ayon sa kanyang wangis, hindi niya nilikha ang tao na parang robot, na parang remote, no? Kundi nilikha niya ang tao na mayroong kalayaang mamili, no? Na mayroong kalayaang mamili. At ito'y makikita natin sa aklat ng Genesis, no? Nung sabi nga ay naroon na ang tao after nalalangin ay pinapili niya, hinayaan niya na magkaroon ng pagpili o freedom to choose, no? Freedom to choose. Ang sabi nga po, sa bawat choices na ginagawa natin o ginagawa ng isang tao, sa bawat pinipili niyang choices, merong consequences. No? Merong consequences na, sabi nga, pagdadaanan ka. In every choices, there's consequences. Kaya ito yung nais ng ating Panginoon, lalo na sa bawat isa sa atin, na talagang malaman natin na maging maingat tayo. Bagamat binigyan tayo ng freedom to choose, maging maingat tayo bilang mananampalataya, no? Sino po ba, sino dito yung first timer? May first timer ba tayo? Lahat anak na ng Diyos? Taas nga ang kamay ng mga anak ng Diyos. Yan. Ibig sabihin, mauunawaan natin, no? Mauunawaan natin yung nais niya sa ating mga buhay, no? Sabi nga, in every choices, there comes consequences, no? Kaya sa oras na ito, alam ko na itong tema na ito na freedom to choose ay nais niya na talagang naroon na matanim sa ating mga puso para maging maingat ang bawat isa sa atin. Dahil every day in our life,
we have to make a decision. We have to make a choice, no? Sa pagising pa lang natin, no? Pagmulat ng ating mata, you have to have your choice. Kailangan pumili ka. Babangon ka na ba? O mananatili ka pang nakahiga? No? Magpapatuloy ka ba na sabi nga ay kumilos o naroon na sabi nga ay naroon na mananatili ka pa na nakahiga? Lalo na Sunday, no? Talagang nandoon yung talagang kailangan na mamili ka. No? Katulad nga po kami, no? Bagamat halos anong oras na kami nakadating kagabi, pero dahil alam namin na ang araw ng linggo ay araw ng pagsamba, pakikipag-fellowship natin sa ating Diyos na buhay, na nasa ating kalagitnaan, no? Ay naroon we choose to stand up, no? Pinili namin na tumayo. Si Bishop, bagamat pagod na pagod, no? Pero nung dumating ang alas 5 ng madaling araw ng umaga kanina, kailangan niyang tumayo. Una, para manalangin, para yung kalakasan ng Diyos ay patuloy na matanggap dahil naka-assign siya ngayon doon sa Camellia, no? At after nun ay mimitingin niya ang sagana, no? Pag-pray natin dahil sa sagana niya i-endorse yung bubuksan natin doon sa Los Baños, Laguna, no? At ako rin, no, na pagdating ko, bagamat ang daming likpitin sa bahay, no? Bagamat yung sabi nga ay talagang sa gusto may nararamdaman ka, pero purihin ng Diyos, no? I choose, no? Ako pinili ko na bago ako matulog, maayos ang lahat. At praise the Lord, sabi ko nga, Lord, alam ko na sa pagtulog, kahit ilang oras lang yan, pero kapag galing sa iyo, ang masarap na pagtulog, grabe ang lakas na aking matatanggap. Amen? Kaya nung nag-ano na yung aking cellphone ng 4:30, no? Ay naroon na po na I choose to bumangon, no? Bumangon na po ako, naroon na nanalangin. At yun nga, inayos ko rin tong aking outline dahil kailangan kong i-send kay Brother Henrix, no? Kaya purihin ang ating Panginoon in every day of our lives. Pagising pa lamang natin sa umaga, we have to choose, no? Kailangan natin pumili. Tatayo ka ba? No? O magpapahiga-higa ka? Kikilos ka ba? O, kumbaga talaga merong mga choices na kailangan na gawin. At sa bawat choices, yun nga, meron tong circumstances, meron tong kalakip na, sabi nga ay consequences na mararanasan tayo. No? Yun nga, kapag pinili mo na tumayo ka agad at pumunta sa presensya ng Diyos, manalangin, makikita natin na sa ating pagsamba sa Kanya, sa pananalangin natin, i-renew niya yung ating strength, no? Ibibigay niya yung kagalakan. Kaya sabi nga, the joy of the Lord will be our strength, no? Mas lalo kang magiging masigla, magiging excited ka na umattend sa gawain ng ating Panginoon. Amen? No? Kaya sabi nga ay, choices carries consequences, no? Merong consequences. Kapag naging tama ang pagpili mo, siyempre, tama ang magiging consequences. Pero kapag mali ang pinili mo, siyempre, mali yung consequences, no? Yung iyong pagdaraanan. Po, sabi nga, ang nais ng ating Panginoon ay bilang kanyang mga anak, matuto tayong pumili ng tama. We must choose wisely. Ano ba ibig sabihin ng choose wisely? To make a decision using good judgment, carefully or intelligently. No? Ito po yung naroon na nais ng ating Panginoon. Na sa bawat pagpili natin, katulad nga po yun, pagising pa lang natin sa umaga, mapili na kaagad natin yung tama. Ano yung tama? Na naroon na unahin nating sambahin ang ating Panginoon, katulad ng sinabi sa Matthew 6:33. Ano sabi sa Matthew 6:33? No? Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all of these things shall be added unto you. No? Kapag po naroon na inuna natin siya, no, ang lahat daw ng bagay ay idaragdag niya sa atin. Kaya kung tayo ay kulang ng kalakasan,
idaragdag niya sa atin ang kalakasan. Kung tayo ay kulang sa oras, idaragdag niya ang oras. Kasi yung iba sinasabi nila, naku, kulang ang oras ko, kaya talagang nagmamadali, no? Hindi alam kung anong uunahin. Pero kapag inuna pala natin ang ating Panginoon, makikita natin, magiging maayos ang lahat. Everything will be in order. Kasi inuna natin siya, no? Kaya we must learn to choose wisely. Pagising pa lang sa umaga, choose wisely. Amen? No? At dito, sabi nga, there are only two choices to make. Laging dalawa lang naman ang choices na pagpipilian natin. Yun nga, yung tama o yung mali. No? Ito ay inumpisahan ng Diyos noong sa creation, sa Genesis. Makikita natin sa aklat ng Genesis dito, naroon na ang sinabi ng Diyos na pwedeng piliin ay yung tree of life and the tree of knowledge of good and evil. No? Pagkatapos likhain ng Diyos ang langit, ay ang tao, no? Bago ilikhain ng Diyos ang tao, nilikha niya muna ang lahat. Ang langit, ang lupa, no? Lahat ng mga hayop, naroon na nilikha niya sa pamagitan ng salita. Let there be, and there was. No? Sa bawat salita niya, nandoon yung, sabi nga, na-recreate. Po. Pero pagdating sa tao, hindi niya sinabi, kundi siya mismo ang humulma. Siya mismo ang gumawa sa tao, no? Naroon na after noon, inilagay ang tao sa Garden of Eden. Na kung saan ang Garden of Eden ay kumpleto, no? Kumpleto na ang lahat doon sa Garden of Eden. Naroon na yung pangangailangan ng tao. Pero sa pagkakataon na yon, no? Sa pagkakataon na yon, doon sinabi ng Diyos o doon ipinahayag ng Diyos kung paano yung freedom to choose ay ibinibigay niya sa tao. Sa papaanong paraan? Ang sabi dito sa Genesis chapter 2, verse 7, ang sabi dito, and the Lord God formed man of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living soul. No? Ang tao daw po na nilikha ng Diyos, ang kanyang banal na kamay ay kumuha ng putik, hinulmahan, at nung ito'y mahulmahan, hiningahan niya to at nagkaroon ng buhay. No? Natanggap ng tao yung breath of life and became a living soul. Sa Tagalog, at nilalang ng Panginoong Diyos ang tao sa alabok ng lupa at hiningahan ang kanyang mga butas ng ilong at hiningahan ng buhay at ang tao ay naging kaluluwang may buhay. No? At sa verse 8, and the Lord God planted a garden eastward in Eden, and there He put the man whom He had formed. At naglagay ang Panginoong Diyos sa isang halamanan sa Eden, sa dakong silanganan, at inilagay niya roon ang taong kanyang nilalang. Yon, nilagay nga po ang tao sa Garden of Eden. Sa verse 9, and out of the ground made the Lord God to grow every tree that is pleasant to the sight and good for food. No? The use of life, the tree of life also in the midst of the garden, and the tree of knowledge of good and evil. At pinatubo ng Panginoong Diyos sa lupa ang lahat ng punong kahoy na nakalulugod sa paningin at mabubuting kanin. Gayon din ang punong kahoy ng buhay sa gitna ng halamanan at ang punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama. Sa verse 15, and the Lord God took the man and put him into the Garden of Eden to dress it and to keep it, at kinuha ng Panginoong Diyos ang lalaki at nilagay sa halamanan ng Eden upang kanyang alagaan at ingatan. No, yun daw mga halaman dahil doon manggagaling ang kanyang pagkain. Sa verse 16, and the Lord God commanded the man saying, of every tree of the garden thou mayest freely eat. At iniutos ang Panginoong Diyos sa lalaki na sinabi sa lahat ng punong kahoy sa halamanan ay
makakakain ka ng may kalayaan, no? Malaya niya daw makakain lahat na maging bunga ng mga halaman doon sa Garden of Eden. But of the tree of the knowledge of good and evil, thou shalt not eat of it, for in the day that thou eatest thereof, thou shalt surely die. Datapwat sa kahoy na pagkakilala na mabuti at masama ay huwag kang kakain, sapagkat sa araw na ikaw ay kumain niyaon ay walang pagsalang mamamatay ka. No? Yon, may consequences. Dito niya pinahayag, dito sa verse 17, ipinahayag ng Diyos yung freedom to choose. No? Yung freedom to choose na naroon na lahat ng mga bunga ng pagkain ng mga puno sa lugar na iyon ay pwedeng kainin, maliban lamang doon sa bunga ng puno ng pagkaalam ng mabuti at masama. Ibig sabihin, doon na ipinahayag ng Diyos that you have the freedom to choose. No? Kaya sa pagkakataon na yon, makikita natin na hindi nilikha ng Diyos ang tao na parang robot na uutos-utusan na lang niya o parang aanuhan niya lang ng remote control na dito ka, pumunta ka doon. Hindi po. Dahil ang nais po ng Diyos ay magkaroon ng tunay na, sabi nga, fellowship. No? Maranasan ng Diyos yung tunay na fellowship sa tao na kung siya ay mamahalin, kung siya ay, sabi nga, sasambahin, ay masamba siya sa ng buong puso, buong isipan, buong kaluluwa. No? Katulad ng sinabi nga doon sa first commandment, that we must love the Lord with all our heart, with all our soul, and with all our might. No? Kaya binigyan ng freedom to choose. No? Pero sa pagkakataon na yon, makikita nga po natin sa mga susunod na mga talata, naroon na nagkamali ng pagpili ang tao. No? At ito ay naroon na, sabi nga ay, naumpisahan kay Eva. No? Kasi kung titignan natin kay Adan sinabi ng Diyos na, yun nga, na wag pipiliin kainin yung bunga ng puno ng pagkaalam ng masama at mabuti. No? At alam naman natin, no, ayon sa banal na kasulatan sa Genesis chapter 2 verse 26, na nilikha ng Diyos ang babae kasi nakita ng Diyos na nag-iisa lang si Adan, no? Bagamat napakaraming hayop na kasama siya, no? Pero ang sabi nga ay walang nakita ang Diyos na kumbaga tapat para sa kanya. Kaya nandun pa rin yung kalungkutan ng tao, no, na si Adan, no? Kaya sa pagkakataon na yon, pinatulog niya si Adan at kinuha yung tadyang sa kanyang tagiliran at ito ay ginawang babae. No? Kaya sabi nga ni Adan, I will call you woman for out of, yung sabi nga, siya ay galing sa bone of his bone, no? And flesh of his flesh. No? Kaya sa pagkakataon na yon, dahil kay Adan, ibinigay yung utos, yung sa freedom to choose, maaring si Adan ang nagsabi kay Eva. Kaya lang, nung si Eva ay naroon na namamasyal doon sa Garden of Eden, no, makikita natin na ang kaaway, no, si Satanas na naganyong ahas, ay lumabas at si Eva ay kanyang tinukso. No? At naroon na tinanong niya na totoo ba na kayo ay mamamatay kapag kinain nyo ang bunga ng pagkaalam ng tama at mali, no, ng masama at mabuti. Pero si Eva, maaring hindi talaga nag-sink in sa puso niya yung utos na yun ng Diyos, no, ay bumigay siya sa panliling lang ng kaaway. Na sabi niya, hindi naman totoo. Mas mabuti nga yan makikita niyo kung ano yung tama at mali, no? Magkakaroon ka ng knowledge, no? Kaya bumigay si Eva. Kaya kinain niya yung bunga. At hindi lang doon natapos, no? Siguro kung si Eva lang, no? Si Eva lang ang naroon na gumawa nito, hindi talaga maaalis sila doon sa kaya lang, si Eva pumunta naman kay Adan. At
sinabi rin na ang sarap pala ng bunga nung puno ng pagkaalam ng masama at mabuti, tikman mo. Kaya nung tikman din at kainin ni Adan, ayun, nakita nila na sila ay hubad. Ibig sabihin, nawala yung, sabi nga ay yung glory ng Lord na nakabalot sa kanila. Nakita na yung kanilang mga kahinaan. At dahil doon, natakot siya, nagkaroon na ng takot sa puso nila. No? Nagkaroon ng takot, nagtago na sila. Kaya nung pumunta ang Diyos doon sa Garden of Eden, kasi doon sila nagfe-fellowship, doon sila nagkakaroon ng fellowship, ang Diyos at sila, Eva at si Adan. Pero nung pagkakataon na yon, naroon na nagtatago na sila, Eva at Adan. No? Natatakot sila. Kaya nung tinawag sila, ang sabing ganon, sabi ng Diyos, nasan kayo? Bagamat alam ng Diyos kung nasan sila, ang sabi nila, narito po kami, nagtatago dahil kami po ay hubad. No? Nakita na nila yung kanilang kahinaan. No? Kaya makikita po natin, pasimula nung time na yon, nagkaroon na ang tao ng habi nga yung kailangang mamili. No? Kasi nalaman na nila yung masama at mabuti. At dahil doon, naroon po na ang tao ay kailangang maging wise talaga sa pagpili. No? Kailangan na nilang mamili ng tama. No? Pag hindi nila napili ang tama, ibig sabihin, mali, may consequences. Katulad na nangyari sa kanila. Napalaya sila doon sa Garden of Eden. No? Na ang sabi nga ay, ang lalaki, imbis na mamimitas na lang sana ng bunga, ng mga prutas doon sa, mga puno doon sa Garden of Eden para kainin nila, dahil pinalayas sila doon sa Garden of Eden, naroon na ang lalaki ay kailangang magbungkal, no? Talagang magpawis, mahirapan, para lamang makakuha ng pagkain, no? At si Eva naman, ang naging consequences ng pagkapili niya ng mali ay yung panganganak. Na kung saan, sabi nga, yung sa panganganak talagang grabe yung hirap, no? Na mararanasan mo kapag ikaw ay nanganak. Na sabi nga nung iba, parang ang paa mo ay nasa kabilang hukay, no? Dahil grabe po ang sakit talaga, no? Sa panganganak. Yun yung mga naging consequences, no? Kaya naroon po na sa bawat pagpili natin ay may consequences. Kaya talagang sa ngayon, dalawa yung dapat nating pagpilian, no? Nung sila Eva at si Adan dun sa tree of life and the tree of knowledge and of the good and evil. At dito naman sa ating tema, yung sa Joshua 24:15, ang pagpili naman dito ay yung sa paglilingkod sa Diyos, no? Yung sa paglilingkod sa Diyos na kung saan hinamon ni Joshua ang mga Israelites, no? Dahil nung time na kung saan sila ay inilabas ni Moses, no, nila Joshua doon sa lugar ng Ehipto, dahil sila ay naging slave doon, ay nais ng Diyos na sila ay makalaya at madala doon sa lupang pangako, no? Ay naroon na habang sila ay naglalakbay, nung sila ay mailabas na ni Moses, no, doon sa Ehipto, ang marami ay reklamo ng reklamo, no? Masyadong, sabi nga ay, marami silang mga salita na inano kay Moses na sabi nila, nilabas mo ba kami dito nilabas mo ba kami sa Ehipto para mamatay kami dito sa disyerto, no? Bagamat marami na silang nakitang himala na ginawa ng Diyos, nakatawid sila doon sa dagat na pula, hinawi talaga ng Diyos yung dagat, para sila'y makapunta doon sa kabila. Isang himala yon, no? Marami silang naranasang himala. Naroon pa rin yung habang sila ay naglalakad, nagpapadala ang Diyos sa pag-araw, nagpapadala ng pillars of cloud para hindi sila mainitan, no? At sa gabi naman, nagpapadala ang Diyos ng walls of fire para hindi sila naman naroon na masyadong lamigin paggabi, no? At nung sila ay nagutom, nagpadala ang Diyos ng mana, no?
Nagpadala ang Diyos ng mga pugo para talagang lahat ng kanilang pangailangan ay ipagkaloob. Pero dahil sa katigasan ng ulo, marami na imbis na magsumamba talaga sa Diyos, no, maibigay ang tunay na pagsamba, pilit pa rin sila doon sa mga Diyos-Diyosan na kanilang nakagisnan doon sa lugar ng Ehipto. Kaya sa pagkakataon na yon, dito na sabi ni Joshua, na siguro naiinis na si Joshua, no? Sabi niya, sa oras na ito, mamili talaga nga kayo, sino ang paglilingkuran nyo? Ang mga Diyos-Diyosan doon na inyong kinalakihan o yung kinamulatan o ang Diyos, no? Ang tunay na Diyos. Sabi ni Joshua. Pero kaya ang sabi naman niya, as for me, para ako, kung para sa akin, sabi ni Joshua, no? Ang pipiliin ko ay maglingkod sa Diyos. Ako at ang aking buong sambahayan ay maglilingkod, no? Kaya nagkaroon ng choices, no? Nagkaroon ng choices. At ito'y pinahayag ni Joshua. Kaya sa pagkakataon na ito, sabi nga, serving the true God and the idols, no? Yun yung pinagpipilian. May dalawang choices na ginawa. Pero si Joshua, ang sabi niya, as for me and my house, we will serve the Lord. Kahit na anong mangyari, basta ako at ang aking buong sambahayan, maglilingkod sa Diyos. Amen? No? At yun ay napakagandang choice na ginawa ni Joshua. Doon sa una, sa Genesis, nagkamali sila ng pagpili. No? Ang pinili nila ay kainin yung bunga ng naroon ng pagkaalam ng masama at mabuti. No? Kaya ang naging consequences, naroon na, napalaya sila sa Garden of Eden. Pero dito naman sa Joshua, na kung ating babasahin, makikita natin po na dahil pinili ni Joshua na siya at ang kanyang buong sambahayan ay maglilingkod sa Diyos, na sa tunay na buhay na Diyos, makikita natin na sila lamang ang nakapasok doon sa lupang pangako, no? Doon sa promised land. Yung iba hindi na nakapasok, no? Namatay na sila doon sa wilderness. At kung titingnan natin, na sabi nga ay, yung pag-alis nila doon sa Egypt, papunta doon sa lupang pangako, no? Sa promised land, ang sabi nga sa Bible, no? Kung tutuusin, dapat ilang araw lamang, no? Dapat ay 40 days lamang makakapasok na sila doon sa lupang pangako. Kaya lang, dahil sa ka-murmur, no? Dahil doon sa mga, sabi nga ay mga hindi tamang bagay na ginagawa ng mga Israelites, alam nyo, imbis na 40 days, inabot sila ng 40 years. No? Inabot sila ng 40 years bago nakapasok. Yung iba, pero yung iba nga namatay na, doon sa wilderness, no, doon sa lupang pangako, no. Pero makikita natin yung himala pa rin. Kung babasahin natin ang Bible, hindi nasira yung kanilang mga sandalyas. No, 40 years naglalakad sila, hindi nasira yung mga damit nila, hindi na naluma, no. Himala yun ng Diyos, no. Hindi pa rin nila makita. Nandun pa rin yung pag-murmur nila, no? Pagko-complain nila kay Moses, no? Kaya makikita natin na imbis na makapasok sila doon sa lupang pangako, ay hindi sila nakapasok. Si Joshua lamang, kasama yung kanyang buong pamilya, ang nakapasok doon sa lupang pangako. Bakit? Kasi naggawa si Joshua ng tamang desisyon. Na ang sabi niya, as for me and my house, we will serve the Lord. Amen? No? Kaya makikita natin doon. At dito naman sa Deuteronomy 30 verse 19, meron din ditong ipinakita na merong dalawang pagpipilian. No? Sa Deuteronomy 30 verse 19, ang sabi dito, I call heaven and earth to record this day against you, that I have set before you life and death. Yan, sabi dito. Blessing and cursing. Therefore, choose life, that both thou and thy seed may live. Sa Tagalog, aking tinatawag ang langit at ang lupa na
pinakasaksi laban sa inyo sa araw na ito, na aking ilagay sa harap mo ang buhay at ang kamatayan, ang pagpapala at ang sumpa. Kaya't piliin mo ang buhay upang ikaw ay mabuhay, ikaw at ang iyong binhi. No? Dito makikita natin na sabi nga ay naroon na nakasaad dito na merong kailangan piliin, no? Yung life and death, blessing or cursing. Pero ang sabi niya nga dito ay piliin mo yung buhay, no? Para ikaw ay mabuhay, maging ang iyong seed, no? Yung lahi. Kaya dito makikita natin na we are choosing life and death. Maging sa ating panahon ngayon, hanggang sa kasalukuyan. Sa bawat desisyon na ating gagawin, no? Dito natin makikita na ang desisyon ay between life and death, buhay at kamatayan. Sa papaanong paraan, no? Sa papaanong paraan na naroon na life and death. Dahil kapag ang pinili natin ay ayon sa laman, no? Ang bunga nito ay kamatayan. Pero ang pagpinili natin ay ayon sa espiritu, ang magiging bunga nito ay buhay na walang hanggan. No? Kaya hanggang sa kasalukuyan, yun pa rin, na ang bawat desisyon, ang magiging consequences ay life or death. No? Yun yung naroon na kailangang maunawaan natin. No? At sa aklat naman ng Deuteronomy 28, kung babasahin natin yon, ang pagpili ay yung hearken or to obey or not to hearken or not to obey. No? Yung pakikinig at pagsunod o hindi pakikinig at hindi pagsunod. No? Dito sa verse sa Deuteronomy 28, kung babasahin natin, sa umpisa, ang sabi doon, if you will hearken diligently, yan, medyo mahaba yon. Ang sabi dito, now it shall come to pass, if you diligently obey the voice of the Lord your God to observe carefully all His commandment, which I command you today, the Lord your God will set you high above all nations of the earth. Verse 2. And all these blessings shall come upon you and overtake you because you obey the voice of the Lord your God. No? At continue natin dito, no? Sabi nga, kapag sumunod ka, ang blessing ng Lord ay matatanggap mo. Ano ba yung blessing? No? Ano yung blessing na sinasabi niya kapag tayo ay nakinig at sumunod sa Kanya? Verse 3, tingnan natin. Blessed shall you be in the city and blessed shall you be in the country. Ano ibig sabihin po nun? Kahit nasaan ka, pagpapalain ka ng Diyos. No? Nasa probinsya ka man, nasa city ka man, nasa sityo, nasa barangay, kahit na kahit saang lugar, pagpapalain ka ng Diyos. Kapag ikaw ay nakinig at sumunod sa Kanya. Verse 4, ang sabi dito sa verse 4, blessed shall be the fruit of your body, the produce of your ground, and the increase of your herds, and the increase of your cattle, and the offspring of your flocks. No? Ang sabi nga pagpapalain niya daw yung fruit of your body. Ano ba yung fruit of our body? No? Yung ating mga anak. Sa ayon sa gusto natin, kapag tayo ay sumunod sa Kanya, pagpapalain sila ng Diyos. Amen? Kung sa ating kapanahunan ngayon, naroon na ang magulang ay gumagawa talaga ng paraan para, sabi nga, magtrabaho ng husto, mag-ipon. Ano ang kanilang reason? Ano ang reason nila? Bakit nila ginagawa yon? Ha? Anong reason? Bakit yung iba nagpupunta pa ng abroad? No? Nagiging OFW. Anong reason? Ha? Para sa mga anak. Para pagpalain yung mga anak. Para mapag-aral yung mga anak, di ba? No? Pero ang sabi ng Diyos, kapag ikaw ay sumunod, yun, no? Pag ikaw ay sumunod sa Kanya, nakinig sa Kanya at sumunod sa Kanya, pagpapalain niya ang fruit of your body, ang iyong mga anak, no? Ang iyong mga alaga, no? Yung mga herds, no? Yung mga nasasakupan mo, pagpapalain ng Diyos, no? Kaya makikita natin na kapag naroon na, sabi nga, ang pinili natin ay ang pagsunod, wala tayong dapat ikatakot.
Kasi ang magpapala sa ating mga anak ay ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Amen? No? Amen? No? Naalala ko nung kami po ay sabi nga ay kukuha ng US citizen ay US visa. No, nung kami po ay kumuha ng US visa, nakita doon sa record na ako ay nakapetisyon, no, kasama yung aking pamilya, nakapetisyon kasi nag-file po ng petition noon ang tatay ko nung nasa US yan, no, na kaming 5, kasi kami po ay 11 magkakapatid, 6 ang nasa US, 5 kami na naiwan dito kasi may mga pamilya na kami, no. Yung mga napunta doon, yun yung naroon na bata pa, no. Katulad sina Lenlen, sina Silvia, bata pa sila noon na kinuha, madaling nakuha. Si Jimmy, tsaka si Miriam, na dalawang katabi ay kapatid, medyo above na sila sa 18 years old, kaya medyo naghintay pa sila, pero nakarating din sila doon kasi hindi pa sila nag-asawa, no? At sila Ate Glor naman, tsaka sila Kuya Boy, sa pamagitan ng trabaho, kaya sila napunta doon. At kaming 5 na naiwan dito, na may mga asawa na kasi, may mga pamilya na kami, ay ang tawag dito ay pinetition, no? Pinetition ng tatay ko. Kaya nakita doon sa tinanong ako doon sa at sabi nga ay meron kang petition, no? Meron kayong petition para sa US. Pero nung time pong 'yon, ang naging sagot ko po, sabi ko nga ay kung ako lang, hindi na ako interesado doon sa petition, no? Bakit? Tapos na yung mga anak namin eh. Usually, kaya ka lang naman nagdi-desire na magpunta na ibang bansa para magtrabaho, no? Ay para naroon na ipampaaral mo sa mga anak mo, no? Mga anak namin tapos na, may mga trabaho na, no? Kaya sabi nga, nung time na yon, wala na yung desire na para magpunta doon. Kasi sa ayos sa gusto, pag talagang nagpunta ka doon sa US, magtatrabaho ka. Magtatrabaho ka. Bakit? Napakamahal ng gastusin doon. Lahat binabayaran, no? Lahat may insurance. Kaya obligado, no? Obligado na magtrabaho ka doon, no? Nasa ministry kami. No, nasa ministry kami, no? Kaya nung time na 'yon, praise the Lord, nabigyan kami ng tourist visa na for 10 years at praise God, no? Hindi naging hadlang na hindi kami makapunta, no? At kaya nung time na 'yon, nagkaroon nga kami ng opportunity na magpunta sa US, nakailang balik kami doon, hindi para magtrabaho, kundi para maghayag ng salita ng Diyos, no? Yun po yung naging yung naman namin. At alam namin na sa paggawa namin ng kalooban ng Diyos, ang Diyos ang bahala sa aming mga anak. At nakikita naman po namin yun, no? Ang Diyos ang siyang naroon na nagpapala sa kanila. Sapagkat yun ang pangako ng Diyos, na kapag tayo nakinig at sumunod sa Kanya, sa pinagagawa niya sa atin, siya ang magpapala sa ating mga anak, no? Hindi na kailangan naroon na ipag-ipon mo sila, hindi kailangan na naroon na, naalala ko yung iba talagang kumukuha ng cup, sa college, yung plan, na kasi isang paraan yun, pero dumating sa punto, nawala yung educational plan na yun ng cup. Marami talagang nasaktan doon, no? Kumbaga, ang Diyos, iba yung kaparaanan niya, no? Iba yung kaparaanan ng ating Diyos. Ito yung pangako niya. Susunod, sa verse 5. Blessed shall be your basket and your kneading bowl. Ibig sabihin, no, yung iyong source ng pagkain ay pagpapalain niya, no? Hindi niya pagkukulangin. Hindi niya hayaan na inyong table ay wala kang maihanda, no? Kapag ikaw ay sumunod, nakinig,
No? Naging choice mo na makinig at sumunod sa kalooban ng Panginoon. Hindi mangyayari na wala kang kakainin. Walang kakainin ang pamilya mo. No? Dahil ang pangako niya, naroon na pagpapalain niya. Panglima ay yan, susunod. Blessed, yan. Blessed shall you be when you come in and blessed shall you be when you go out. Ibig sabihin, kahit saan ka magpunta, no? Kahit saan ka magpunta, naroon ang pagpapala ng Diyos. Naroon ang pagsama ng Diyos, no? At praise the Lord sa aming pong buhay, purihin ang ating Panginoon. Sabi ko nga, kung ang pinili namin ay magtrabaho, no? Sabi nga, hindi doon sa kalooban ng Diyos, siguro kahit sa hindi kami makakapunta, no? Kasi makikita natin bawat lakad napakalaki ng gastos. Pero kapag pala sumunod ka, no? Kami, sabi nga nung kapatid ko na nasa US, yung si Miriam, sabi niya sa amin, buti pa kayo, ang dami niyo nang napuntahan dito sa US. Kami ang tagal-tagal na namin dito sa US, hanggang dito lang kami sa San Francisco, no? Minsan lang sila nakapunta ng Texas dahil ikinasal yung isa namin pamangkin. Hindi sila makapunta doon sa ibang lugar. Bakit? Dahil nagdi-depend lang sila doon sa kanilang sweldo. Ang mahal ng ticket, ang mahal ng ano. Pero kapag pala ikaw ay nagdepend, no? Sabi nga sa kaparaanan ng Diyos, no? Dahil sumusunod ka, nakikinig ka sa pinagagawa, makikita mo. Sabi ko personally, nung binilang ko, sabi ko ba, halos may 10 states na pala ang naikot namin sa US. Tapos, yung iba-ibang bansa, nandoon na, nasa 12 bansa na pala ang napuntahan namin kasama ang Israel. No? Ay makikita mo, mamamangha ka sa kaparaanan ng ating Panginoon. Wala kaming ipon sa bangko, pero ang Diyos, siya ay mayaman sa lahat. Amen? Sabi nga, He will bless us, no, when we come in and bless us when we go out. Kahit saan tayo magpunta, tayo ay kanyang pagpapalain. Sasamahan kanya. Amen? Praise the Lord. Yan. The Lord will cause your enemies who rise against you to be defeated before your face. They shall come out against you one way and flee before you 7 ways. No? Maging yung kalaban daw natin. At praise the Lord, kapag alam natin kung sino talaga ang kalaban natin, makikita natin na, sabi nga, no weapon that is formed against us shall prosper. We wrestle not against the flesh and the blood, but against principalities, the rulers of darkness, the spiritual wickedness in high places. No? Kapag nakinig tayo at sumunod sa kalooban ng Diyos, no, mapipili mo yung tama. Naalala ko nung nakaraan, naipatotoo ko to nung Sunday service doon sa Pasig. Yung kapitbahay namin, parang first time ko lang na parang nagkakatuwaan sila, nagkakaraoke, no? Ang lakas-lakas, no? Ang lakas-lakas ng kantahan nila. Talagang lang namin, nasa may kalsada sila. Tapos, yung katapat namin kasi, yung isa naming kapitbahay na katapat namin, nag-iisa lang siya sa bahay. May sakit pa siya kasi galing siya ng Germany, nasanay siya na nag-iisa, ayaw niya na may kasama, pero may sakit siya, no? At nagsasabi siya sa akin na para bang ginagalit siya lagi nung kapitbahay namin na iyon, no? Yung nagkakaraoke. At may mga sinasabi siya, gano'n. Ako lagi ko sinasabi, huwag ka magpaka-stress, may sakit ka na nga, papaka-stress ka pa, no? Pero nung time na yon, anong oras na? Siguro mag-aalas 9 na dapat ngayon nagtutulog. Ang lakas pa rin ng tugtugan, no? Yung kantahan nila. Nagkaroon ako ng burden, no? Ang ginawa ko po, lumabas ako at kinausap ko yung kapitbahay namin, yung nagkakantahan. Sabi ko, Brad, sabi ko gano'n, pakihinaan. Sabi ko kasi, ang ni-reason out ko na lang, ang nanay ko, no? Sabi ko may matanda kami, natutulog na. Pakihinaan, sabi ko gano'n sa kanya, no? At pagkatapos noon ay medyo umaambon noon, naglalagay pa sila ng tolda para siguro dire-diretso yung pagkanta-kanta nila, no? Pagpasok ko sa loob,
No, kaya ko ginawa 'yon, concern ako dun sa hindi naman talaga kay nanay. Kasi si nanay kahit anong ingay, pag tulog siya, no. Ang naging concern ko dun sa kapitbahay nga namin na may sakit na 'yon. At siguro mga ilang minuto ang lumipas, walang pagbabago. Ganun pa rin kalakas, no? Ganun pa rin kalakas yung kantahan nila, no? Medyo parang parang gusto kong balikan uli, no? Gusto kong balikan uli. Pero parang may iba akong nararamdaman, parang nakakaramdam ako ng inis kasi nga hindi man lang in-honor yung pakiusap ko. Parang meron ako nararamdamang inis. Kung ako lang, parang gusto kong balikan. Pero alam nyo, purihin ang ating Panginoon, pinigil ako ng Holy Spirit, no? At dahil doon, tinuruan niya akong manalangin. Alam niyan, tinuro sa akin ng Panginoon, ng Holy Spirit kung anong ipanalangin. Ang sabi ko na lang, Lord, paulanin niyo nga ng malakas para mag-uwi na itong mga ito. Para tumigil na sila. No? Sabi ko gano'n na lang. Alam niyo, nakakagulat. Maya-maya po, biglang umulan ng malakas. No? Talagang ang lakas-lakas na nag-alisan sila. Hindi hindi nila napakinabangan yung inilagay nilang tolda na yon. Kaya, tawa ko na tuwa. Sabi ko, Lord, talagang grabe ka kung kumilos ka. No? Kaya makikita natin na kapag natuto tayong pumili ng tama, hindi niya tayo hayaan. Kasi siguro, sabi ko, kung pinilit ko yung nararamdaman ko, na naiinis ako kasi nga, hindi man lang gumawa ng hakbang na kahit inaan, kasi nakiusap nga ako, no? Kung pinilit ko yung gusto ko, yung parang nararamdaman ko, baka iba yung nangyari. Pero purihin ng Diyos, no? Tinuruan niya ako na piliin ng tama. Ano yung piliin ng tama? Manalangin, mag-pray, no? Kaya kapag halimbawa ay nakakaranas ka ng medyo naiinis ka, nagagalit ka na, gano'n, mas lalo tayo mag-isip, no? Huwag tayong pabigla-bigla. Kasi minsan, kapag tayo ay nag-decide na meron kang galit sa puso, merong sa puso mo, lalabas yun. Kapag lumabas yun, hindi mo na mababawi. Di ba? Hindi mo na mababawi. No? Kaya mahalaga, mag-isip muna tayo at higit sa lahat, manalangin tayo. At makikita mo ang kapangyarihan ng ating Panginoon. Amen? No? Kaya sabi nga ay, mararanasan natin yung pagpapala ng Diyos. No? Kaya sabi nga, hearken or not hearken. Ibig sabihin, makinig at sumunod o hindi makinig o sumunod. Dalawa yung pagpipilian mo. No? Kaya napakahalaga nun na, sabi nga, choose tayo, makapili tayo wisely na nanggagaling sa Panginoon. Yan. At dito naman, ang sabi dito, ang ating to choose the right choice, kailangan daw, di ba? Mapili natin yung tamang pipiliin natin. Ano man desisyon, yun nga, katulad sinabi ko sa inyo sa pagising pa lang sa umaga, no? Kailangan mapili na natin kaagad yung tamang dapat nating piliin. Sa paanong paraan? Paano paraan natin mapipili yung dapat nating piliin na tama? Yan. Ang sabi dito, to choose the right choice, number one, we need to renew our mind. Kailangan daw ma-renew yung mind natin para makapili tayo ng tama. No? Ang sabi dun sa Romans chapter 12, verse 2, be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. No? Para daw po tayo ay makapamili ng tama, ang sabi sa Biblia sa Romans chapter 12 verse 2, huwag tayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Kundi, ang sabi nga nun, magbago tayo sa pamagitan ng pagbabago ng ating mga isipan. Paano mababago yung ating isipan? Sa pamagitan ng salita ng Diyos. Sa pamagitan ng pagbabasa ng salita ng Diyos. Ito yung magbabago ng ating isipan, no? Kapag naroon na nalaman mo yung katotohanan, no, ang katotohanan ang magpapalaya sa atin.
naalala ko, nung ginagawa ko to, isang example na ipinakita sa akin ng Diyos, no? Noong una na, yun nga, wala pa akong personal na relasyon sa Panginoon, although lagi kami nagsisimba, nagbabasa ako ng Bible, pero hindi ko pa nagawa na tanggapin siya sa aking puso bilang Panginoon at tagapagligtas, no? At nung una na naroon, narinig ko yung salita ng Diyos na all men have sinned and fall short of the glory of God, lahat ay nagkasala, no? Kapag sinabi natin na wala tayong kasalanan, niloloko natin yung ating sarili, nung time na yun ang tingin ko sa sarili ko, wala akong kasalanan, no? Kasi wala akong bisyo. Sumusunod ako sa mga magulang ko, no? Hindi ako nagbabarkada. Kaya ang tingin ko, tapos lagi ko pang naririnig dun sa mga tiya ko na masungit na ako ang pinakamabait sa aming magkakapatid. Kaya parang sa sarili ko, wala akong kasalanan. Wala akong kagalit. No? School, bahay, simbahan, ganun lang yung buhay ko noon. Kaya ang tingin ko, wala akong kasalanan. Pero nung narinig ko yung salita ng Diyos, na kapag sinabi natin na wala tayong kasalanan, niloloko natin yung sarili natin. Nagulat ako doon. Tapos ipinakita ng Diyos sa akin yung pagdukot namin ng barya sa bulsa ng tatay ko, na iyon pala ay kasalanan. At dahil doon, nagawa ko na humingi ng tawad sa kanya. No? Yung kasalanan na yon ng pagkuha, hindi lang naman ako noon, kami magkakapatid, dumudukot kami doon sa bulsa ng tatay ko, kasalanan pala yon. Nung makita ko, marinig ko yung salita ng Diyos na yon, na inakto ko, humingi ako ng tawad, no? Alam nyo, kumbaga nabuksan yung aking kaisipan sa tama. Sa paanong paraan? Dahil noon po, ang tatay ko, ewan ko kung na-testify ka na to, ang tatay ko kasi noon, personal driver siya nung lolo ko, no? Yung lolo namin na iyon ay sheriff. Nag-aano sila na kapag ang isang pabrika, na-embargo ng bangko, no? Siya yung naroon na nagsi-sheriff. Ang ginagawa, kumukuha sila ng gwardiya para, dahil isasara na yung yung mga pabrika na yon, kukuha ng gwardiya para bantayan. At susweldohan sila ng DBP. Noong time na yun po, ang tatay ko ang tagakuha ng gwardiya. No? Ang ginagawa po noon, halimbawa, ang kukuning gwardiya ay 10. No? Ang kailangan na gwardiya doon sa pabrikang yan ay 10. No? Naalala ko yung Liton Mills yata yun, yung sa tela. No? Ang daming nakuha ng tela ng tatay ko noon. No? Yung parang tawag to? Yung parang kaki siya, gano'n, no? Basta ang dami naming naging tela noon dahil doon sa pabrika na yon na binantayan nila. Sa kukunin 10 na dapat na 10 gwardiya, ang kukunin lang ng tatay ko, kasi siya yung tagakuha 5. Kukuha siya ng mga pinsan namin, yung mga taga Pampanga, no, kukuha ng 5. At least, masaya sila kasi magkakaroon sila ng trabaho, no? At pagkatapos po, gagawa ng anong tawag doon? Payroll. Sa payroll, 10. 10 ang nakalagay doon sa payroll. Ang masakit nito, ako ang tagagawa ng payroll. Ginagawa ko yon kasi sumusunod ako sa tatay ko. Di ba? Sumusunod ako sa tatay ko. Ibibigay yung sedula nung 5, yung totoong gwardiya. No? Yung 5. Di susulat kay pangalan, ganon-ganon. Yung 5, ako yung nag-iimbento ng pangalan, nag-iimbento ng sedula para mapuno yung ano. Pero alam nyo, nung makarinig ako ng salita ng Diyos, yun nga, yung kasalanan yung pagdukot namin sa bariya na sa bulsa ng tatay ko, humingi ako ng tawad, na-renew yung mind ko. Nakita ko na mali yung pagsunod ko na yung ginagawa kong pagsunod sa tatay ko. No? Alam nyo, biglang binigay sa akin ng Diyos yung salitang, anuman ang itanim, aanihin. At dahil doon sa salita ng Diyos na yon na aking natanggap, ang sabi ko sa tatay ko, Tay,
Hindi naman totoo yan, wag nyo nang gawin yan. No? Eh sabi ng tatay ko, hindi, basta makinig ka, gawin mo. Eh hindi tay, kung ano man ang tanim, aanihin. Sabi ko gano'n sa tatay ko. Kumbaga ayoko nang gawin kasi nalaman ko na mali. Although tatay ko siya, kaya lang mali nga yung pinagagawa. No? Kaya nung time na yon, medyo nakita ko, nagtampo tatay ko, ipinasa niya doon sa isa kong kapatid. Eh hindi pa rin yun yung mind ng kapatid ko. No? Hindi pa naanuhan ng Word of God. Eh ako ayoko na talaga kasi nga, yun yung sinabi ng Lord sa akin. Kung ano man ang itanim, aanihin. Alam nyo, nagkatotoo yung salitang iyon ng Panginoon na kung saan naging dahilan para ang tatay ko mismo ay tigilan na yung kanilang ginagawang yon. Sa paanong paraan? Dumating po sa punto na hindi nila makuha pa yung sweldo sa DBP. No? Kasi doon sa nakukuhang sweldo doon sa 5, sa ghost employee na 5, naghahati-hati sila yung attorney, no? Si tatay ko, yung sheriff, basta meron silang mga naghahati-hati sila. Eh, nung time pong yon, hindi pa makuha yung sweldo sa DBP. Eh, mga kamag-anak ng tatay ko yung kinuha niyang gwardya. Obligado ang tatay ko na pasweldohin sila. Pinasweldo sila. Ibig sabihin, nag-abono si tatay. Inabonohan niya, no? Para magpatuloy na magwardya doon sa pabrika na sheriff. Alam niyo po, dumating sa punto na nung kukunin na yung sweldo doon sa DBP, naunahan sila ng attorney na kasama nila. Tinakbo yung sweldo, no? Kaya si tatay ko, no, naroon na nawalan. Bakit? Nag-abono doon sa doon sa 5 na actual na, at yun ang nagbigay ng realization sa kanya. No? Tinigil niya. No? Tinigil na niya. Ayaw na niya. No? Kasi yun nga, medyo nagkagalit-galit. Yung attorney kasi, tinakbuhan sila. No? Kaya tinigil na po. Kaya makikita natin na kapag naroon na na-renew yung mind natin, matututo na tayo na ang desisyon natin ay maging tama. No? Naalala ko ngayon sa na yung mga nangyayaring hearing ngayon sa Senado, sa Kongreso, no? Yung mga tinatanong na bakit nyo nagawa yan? Bakit ganon? Dahil alam nyo na mali, no? Yung ipapatay nyo yung isang tao, pa-salvage, yung ganon-ganon. Eh mga pa yon, mga pulis, ang reason nila, sumusunod lang sila sa instruction. No? Alam mo na mali, sumusunod ka sa instruction. Pero, kapag tama, renewed ang mind mo, kahit mataas pa siya, mataas pa ang position niya, hindi ka susunod sa instruction. Katulad po na nangyari doon sa pastor natin sa Bonbon, J. Blue Bonbon sa Mindoro, si Pastor Janjan Magluyan. Alam nyo, siya po ay Air Force yata, nasa Air Force siya. Naka-assign sila doon sa Zamboanga. No? Medyo may ranggo na rin siya. Pero alam nyo, dumating sa punto na may pinapipirmahan sa kanya. May pinapipirmahan sa kanyang voucher na hindi naman talaga nangyari. No? Eh dahil si Pastor Janjan po ay renewed ang mind, no? Nakakarinig na ng salita ng Diyos, nakakilala na sa Panginoon, hindi niya po ginawang pirmahan. Hindi niya pinirmahan yung voucher na yon. Ang nangyari po, inalis siya doon sa inalis siya doon sa Zamboanga. Inilagay siya dito sa may diyan sa may, anong pangalan nun? At ang naging position niya, floating. Floating. Pero yung patotoo ng mga, kung nakikinig kayo doon sa mga ng Senado at ngayon,
sila, kaya napilitan sila na talagang gawin kahit alam nila na mali. Kasi nga may threat na kung hindi sila ang papatayin, ang pamilya nila ang papatayin. No? Kaya alam nyo, na habang nakikinaw na, ngayon kasi nakakita sila ng pagkakataon na magsabi ng totoo. Kasi noon nga daw, hindi ka pwedeng magsabi ng totoo kasi nga, from the hierarchy, ano sila, no? Kaya kanilang baliktarin. Wala kang makukuha tamang hustisya. Kaya napilitan silang magsinungaling. No? Pero ngayon, dahil nakita nila sa administrasyon natin ngayon na makakakuha sila ng hustisya. No? Kaya naroon na sinasabi nila ang totoo. Talagang kapag nagsabi sila, talaga iyak sila ng iyak. No? Nandun yung talagang pagsisisi nila. Dahil alam nila na mali yung kanilang sinundan. Po. Pero purihin ng Diyos sa bawat sa atin bilang mga anak ng Diyos, ang nais ng ating Panginoon, let's continue to renew our mind. Renew our mind through His Word. Sa pamagitan ng salita ng Diyos. No? At makikita natin po, kapag na-renew yung mind natin, makikita po natin na yung magiging desisyon natin ay tama according to His Word. No? Dahil ang salita na ng Diyos na nag-renew ng mind natin ang magtuturo sa atin. No? Kaya yun yung isang paraan, how to choose wisely. Kasi nga, sa gusto natin, meron tayong choices na dapat gawin paggising pa lamang natin sa umaga. And to choose wisely, we must renew our mind. Kailangan i-renew natin ang ating isipan. Ano? Diba, katulad na lang, halimbawa, pag meron tayong mga pangangailangan, no? Minsan, halimbawa, lalo na yung may mga tindahan na talagang halos, lalo na yung mga, ang tinda mo ay, nasa palengke, na halos 24 hours, nandun ka, no? Ganun po yung naranasan ng isa naming kapatid, na naranasan niya magtinda sa palengke, halos 24 na oras, no? Yung iba, sinasabi nila, kulang ang oras para kumita. Pero, nung ma-renew ang mind, no? Dati-rati hindi nila mabitiwan ng linggo, no? Dahil yun yung matao, yun yung ano. Pero nung ma-renew ang mind nila, na ang sabi sa Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all of these things shall be added unto you. Nakapag-decide sila, hindi na ako magtitinda ng linggo. Dahil ang linggo ay para sa Panginoon. Nung mag-decide sila ng tama, no? Marami po, ganun ang naging patotoo. Nung mag-decide sila ng tama, na ibigay ang para sa Panginoon, no? Yung araw, no? Yung kanilang offering, yung kanilang tithes. Nung mag-decide sila ng tama, alam niyo po, Sabado pa lamang, ibinibigay na ng Diyos yung kita nila para sa linggo. No? Kaya napatunayan nila. No? Napatunayan nila na kapag nakinig ka at sumunod ka sa kalooban ng Diyos, no, kayang-kaya kanya ng pagpalain. Katulad na nakita natin doon sa Deuteronomy 28. No? Marami pa po yun. No? Marami pa po yung mga pagpapalang yon na pangako ng Diyos. In all aspect of our life, kung paano sinabi, and habi nga, seek ye first the kingdom of God, and all of these things shall be added unto you. Kaya niyang idagdag. No? Kaya niyang idagdag. Yung oras, no? Kung minsan sinasabi natin dahil napakarami nating bayarin, napakarami nating parang kulang ang oras, di natin alam kung anong gagawin natin, kung anong tatrabuhin natin, halos ilang trabaho ginagawa mo para ka lang kumita. Pero kapag natanggap mo, na-renew ang mind mo, na kapag si Lord ang inuna mo, all of these things shall be added unto you. Siya ang gagawa ng kaparaanan. Ang kaparaanan ng Diyos ay higit sa ating kaparaanan at ang kanyang kaisipan ay higit sa ating kaisipan. Amen? No? At ang susunod, no? Ito na po yung panghuli kung paano nandoon na makakapag-choose tayo wisely para po ang tunay na pagpapala na nanggagaling sa Diyos at hindi sumpa ang ating matanggap. Ang sabi dito, we need the Holy Spirit. Kailangan natin ng Santong Espiritu. No? Kailangan natin i-acknowledge ang Holy Spirit sa ating mga buhay. Alam niyo po ba, na sa sandali na kayo ay nagsuko ng buhay sa Panginoon,
talagang totohanan na sinurrender ang buhay natin sa Panginoon, tinanggap siya bilang Panginoon tagapagligtas, ang Santong Espiritu ay nananahan sa atin. No? Siya na yung mananahan sa atin. At ano ang work? Ano ang trabaho ng Santong Espiritu sa buhay natin? Kaya siya mananahan. Ang sabi dito sa John chapter 14, verse 26. Ang sabi nga nun, but the Comforter, which is the Holy Ghost, or the Holy Spirit, kung titignan natin sa whom the Father will send in my name, He shall teach you all things, and bring all things to your remembrance, whatsoever I have said unto you. Yun. Yung pala ang trabaho ng Santong Espiritu, na minsan, ninineglect natin siya. No? Hindi natin siya pinapansin. Hindi natin siya pinapansin. Pero ang trabaho pala ng Santong Espiritu sa buhay natin, ano sabi doon? No? He shall teach you all things. Siya ang magtuturo sa atin ng lahat ng bagay. No? He will bring all things to your remembrance. Ipapaalala niya sa atin. Ano yung sinasabi sa salita ng Diyos? Ano yung mga narinig natin kapag tayo uma-attend ng Sunday service? Ano yung naroon na natanggap natin nung tayo nag-devotion? No? Siya ang magpapaalala nito sa atin. No? Siya ang magpapaalala sa atin. Ang sabi doon, all things to your remembrance, whatsoever I have said unto you. Yun nga, yung sinabi sa atin sa pamagitan ng mga salita ng Diyos na ating narinig. No po? Kaya makikita po natin na ang trabaho ng Santong Espiritu ay turuan tayo sa lahat ng bagay. Kaya pag in-acknowledge natin siya sa ating buhay, no, naroon po na sabi niya, siya magtuturo sa atin. Eh, Santong Espiritu siya. Tuturuan ka ba niyang magkamali? Tuturuan ka ba niya na piliin mo ang mali? Hindi. No? Dahil kapag ang Santong Espiritu ang nagturo sa atin, tiyak na tiyak, tama, mabuti. Kasi galing siya sa Diyos. Di ba? Kaya ang nais ng ating Panginoon, ang sabi nga, naroon na i-acknowledge natin ang Santong Espiritu sa ating mga buhay. Sabi katulad sinabi sa Proverbs 3, 5, and 6. Di ba? Ano sabi doon? Trust in the Lord with all your heart. Lean not unto your own understanding. In all your ways acknowledge Him, and He will direct your path. Ang sabi sa Psalms 32 verse 8, He will instruct you and direct you in the way you should go. Ang sabi ganon, I will instruct thee and teach thee in the way which thou shalt go. I will guide thee with mine eye. No? Gagabayan niya daw tayo. Kaya makikita po natin, kapag in-acknowledge natin ang Santong Espiritu, alam niyo po, laging tama ang mapipili natin. Tamang salita. No? Tamang salita. Alam niyo minsan, hindi, sabi nga sa pagsasama, katulad po namin ni Bishop, no? Kami po ay kasal na for 39 years, no? Next year, 40 years. Hindi ko naman pwedeng sabihin na perfect yung aming pagsasama. Di ba? Meron niya mga ups and downs. Pero, doon ko nakita yung kapangyarihan ng Santong Espiritu. May time po doon, may time noon na talagang saman-samaan loob ko, no? Nandun yung iba-iba yung nararamdaman ko, no? At dahil dito, naroon na gusto kong sulatan, no? Susulatan ko si Bishop. Lahat ng sama ng loob ko, ganun, yun. Gusto ko isulat, no? Gusto kong sabihin sa kanya yung galit ko, yung ganun ko. Pero alam nyo, bago ko po ginawa yun, nag-pray muna ako. Sabi ko, Holy Spirit, gabayan niyo po ako. Turuan niyo po ako, Holy Spirit. Nagulat po ako nung ako'y sumulat. Alam niyo nung ako'y sumulat, panay sorry, panay hingi ng tawad. Sabi ko, Lord, siya yung mali eh. Bakit ako yung naghihingi ng tawad? Bakit ako yung kailangan man sorry? No?
Sabi nga ng Panginoon, He will guide you and teach you. He will direct your path. Noong ko nakita na kapag talagang naroon na humingi ka ng gabay sa ating Panginoon, bibigyan ka niya ng tamang desisyon. No? Ituturo niya sa atin, yun dapat nating piliin. Katulad nga nung ako'y nanakawan ng bracelet. Pag nanakawan ka, ano ang una mong mararamdaman? Di ba? Pwede kang magalit. Pero nagulat ako. Imbis na murahin ko yung nangnakaw sa akin, ang lumabas sa akin bibig, God bless you. Di ba? Kapag humingi tayo ng gabay sa Santong Espiritu, hindi tayo lalamunin ng galit. Hindi ka lalamunin, hindi ka pangungunahan ng sama ng loob, ng unforgiveness. Tuturuan ka ng Diyos, tuturuan ka ng Santong Espiritu na gawin ang tama, salitain ang tama. No? Kaya napakahalaga po nun. At kapag ang ginawa natin, ang pinili natin ay tama, anong benepisyo natin? Blessing. Amen? Kapag ang pinili natin mali, anong benepisyo natin? Kaaway natin lahat. Kaya minsan, kahit tayo, parang natatakot tayo, parang tingin natin, galit sa atin lahat. Na-stress na tayo, nagkasakit na tayo. Tandaan natin, kaya nga dun sa kapitbahay ko, sabi ko, huwag kang magpaka-stress. Sinasabi mo, may sakit ka na nga, magpapaka-stress ka pa. Eh di lalo kang huwag kang magpaka-stress, huwag mo silang intindihin. No? Kung may nagawa man sa'yo, patawarin mo. Eh yung pong kapitbahay kasi namin, ano siya, ang tawag dito? Nasa Jehovah's Witnesses ang religion niya. Kapag nag-uusap kami, pag nag-message ako sa kanya tungkol sa Diyos, ayaw niya. Na ang sabi niya ay, basta walang, kasi parang ang lagi niyang pakiramdam, parang i-recruiting ko siya, no? Sabi niya, ay ate, basta wag mo nang daanin sa Diyos kapag basta magkaibigan tayo, ganun siya pag yung no? Pero nung time na yon, nung sinabi ko sa kanya, sabi ko, alam mo, sabi ko, nung maingay yung nagkakaraoke, alam mo, pinag-pray ko kay Lord na paulanin para mawala na. Sabi niya, ang galing talaga ng prayer, Sabi niya ganun. Kaya sabi ko, lagi ka magpe-pray, no? Lagi ka magpe-pray. Sabi ko, lagi niya inaangkin, wala na akong baga. Kung alam lang nila, laging sinasabi ganun, no? Sabi ko, walang imposible sa Panginoon. Ngayon, nakakatuwa dahil tanggap na niya, no? Tanggap na niya ang tungkol sa ating Panginoon. Lagi nga yung sinasabi, ikaw lang ang pinakamabait kong kaibigan dito, huwag kang mawawala. Sabi ko, dahil yan kay Lord, sabi kong ganun, no? Oo nga, kasi pareho tayong nagba-Bible eh. Kaya ganun yan, no? Kaya sabi ko nga, kapag ang Santong Espiritu ang ating ginawang gabay, makikita natin, ituturo niya sa atin ang tama, no? Kahit na, sabi nga ay, agrabyado ka, no? Parang sa paningin mo, ikaw ang agrabyado, ikaw ang ginawa ng masama. Katulad nga nung natutunan ko, no, ito talagang pinaalala sa akin ng Lord. Kapag meron sinabi sa iyo, hindi naman totoo, wag kang mag-react. No? Wag kang mag-react, hindi nga totoo eh. Magre-react ka. Pag nag-react ka, ibig sabihin totoo. No? Pakikipag-away ka pa. Kapag may sinabi sa iyo na hindi totoo, wag kang mag-react. Ang gawin mo, ipanalangin mo. No? Katulad ng panalangin ng Panginoong Yesus. Ang sabi ng Panginoon, Lord, forgive them for they do not know what they are doing. Pag totoo naman yung sinasabi, huwag mong awayin. Humingi ka ng tawad sa ating Panginoon. Amen? Lord, forgive me sa aking kasalanan. At kapag humingi tayo ng tawad, makikita natin, ililid niya tayo dun sa tao. At kung sino man yung natin, tuturuan niya tayong humingi ng tawad. Amen? No?
Tandaan natin, ayon sa, dun sa pag-aaral, marami ngayong sakit ang dinaranas ng tao dahil sa stress. No? Dahil sa stress. Konting salita, minamagnify mo, binibigyan mo ng hanggang sa magalit ka na, no? Kaya makikita po natin, ang labanan, hindi tao. Ang katotohanan, ang sabi sa Bible, hindi tao ang kalaban natin. We wrestle not against the flesh and the blood, but against principalities, the rulers of darkness, the spiritual wickedness in high places. Spiritual ang labanan natin. Kaya nga, di ba, may verse sa Bible, ang sabi, love your enemies. Dito, ang tinutukoy dito na enemy, tao. Kaya ibig sabihin, mahalin natin yung tao. No? Pero ang kalabanin natin, yung espiritu. No? Yung espiritu. Po, para naroon na maranasan natin yung tunay na tagumpay na nanggagaling sa ating Panginoon. Kaya sa umaga pong ito po ay isang paalala sa atin ng Panginoon. Una, God has given us the freedom to choose. May kalayaan tayong pumili. Minsan, alam nyo, ito ay nagagamit sa hindi tama. No? Yung freedom na yan. No? Yung freedom na yan. Kaya meron mga human rights, ganon. Pero alam nyo po, kapag ang katotohanan na yung freedom to choose na yan ay magamit natin wisely ng tama, makikita po natin na yung pagpapala ng Diyos ay laging nariyaan. No? Habi nga katulad ng binasa natin kanina sa Deuteronomy 28, basahin niyo po yun, buong chapter. Nandun po yung, mula sa umpisa, nandoon yung kapag tayo'y sumunod sa Panginoon at ipinamuhay yung kanyang salita, makikita po natin lahat ng pagpapala, lahat ng aspeto ng buhay natin, nandun yung pagpapala. Pero yung kasunod naman doon, kapag hindi ka sumunod, no, hindi ka nakinig sa salita ng Diyos, nandun naman lahat ang sumpa. Anong gusto mo? Pagpapala o sumpa? Tanong, anong gusto nyo? Ngayon, pumili tayo ngayon. Anong gusto natin? Pagpapala o sumpa? Amen. No? Ang gusto natin, pagpapala. At ang pagpapala ay naroon na makakamtan natin kapag tayo ay nakinig at sumunod sa ating Panginoon sa gabay ng Santong Espiritu. Amen? No? Makikita niya, ituturo niya anong dapat mong sabihin, anong dapat mong gawin, no? Ano yung dapat mong maging desisyon. Po, makita mo, hindi ka magkakaroon ng takot sa puso mo. No? Hindi ka magkakaroon ng takot sa puso mo. Magiging excited ka pa nga. No? Magiging excited ka pa nga. Katulad ng naranasan ko nung unang punta ko ng Melbourne, Australia. No? Yun nga, naipatotoo ko na yun. Pero doon sa hindi pa nakakarinig, may time po noon, nagpunta ako ng Melbourne, Australia, parang imbitado ako nung tiya ni Bishop, no? At nagpadala ng cake, hindi ko alam, bawal pala ang cake doon, no? Talagang hindi ka pwede magpasok doon. Dito pa lang sa airport dito, yung mga kasabay ko, sinasabihan na ako, naku, bawal yan, hindi may papasok, no? Sabi niya, kainin na lang natin, kaysa itapon yan. Sabi ko, hindi, habilin to no? Talagang yun lang ang bit-bit ko kasi chinek-in ko yung hand carry lang ako pero chinek-in ko pa. Kaya ang bit-bit ko lang ay yung personal bag tsaka yung cake na yon, no? At pagdating doon sa Australia, doon sa Melbourne, pagbaba, dadaan kami ng custom para ipacheck kung ano yung laman ng aming mga bag ay ng aming maleta, no? Yung mga dala-dala namin. Nasa pila ako. Yung mga Australiano, sinasabihan din ako. Naku, itapon mo na yun dyan. Bawal yan. Tapos nakita ko, merong isa, may binuksan na maleta. Alam nyo, yung isang supot ng Gold Deluxe, kinuha, tinapon. No? Pero alam nyo, first time ko doon. Kapag pala, alam mo, nakasama mo ang Holy Spirit, sabi ko nga, Lord, bakit na-excite ako? Ang dami kong negative na naririnig. Ang daming mga negative na sinasabi sa akin, pero bakit hindi ako natatakot? Bakit na-excite ako? Sabi kong ganun. Kahit ako hindi ko
nai-excite ako. Tapos nung ako na po yung nandoon na harap doon sa custom, inilagay ko pa sa harap niya yung cake. Tapos sabi niya, what is this? Sabi ko, cake. Sabi ko ganun. Alam niyo, nagulat ako. Nagulat ako doon sa salita na sinabi ng Holy Spirit na sabihin ko doon sa custom. Na ang nasabi ko doon sa custom, this is request of a pregnant woman. Pero totoo naman po, nabuntis noon yung anak, yung pinsan ni Bishop noon. No? Ayun na lumabas sa bibig ko, this is the request of a pregnant woman. Ay, bigla pong nag-glow yung mukha ng costume. Tuwan-tuwa. Sabi niya, oh, really? Tapos tinignan niya pa, tinignan niya Sabi niya, okay. Tapos inayos niya pa inayos niya pa yung ng box, no? Nung ibinalik sa akin. Tapos, nakalusot po ako, dala-dala ko. Nakatingin sa akin lahat. Bakit nailabas ko yon? Alam niyo, naalaman ko, kaya pala gano'n na nag-glow yung mukha ng costume. Noong time pala na yon na ako'y nagpunta, merong ibinaba ang gobyerno na kailangang magbuntis ang mga kababaihan doon sa Australia. Kasi, mababa na yung sa population nila. Masyado nang malayo ang gap. No? Wala nang parang susunod na generation. Na noong time pa lang yon, kapag nagbuntis ka, nagbubuntis ka pa lang, suportado ka na ng gobyerno, pag nanganak ka, sila na lahat, no? At pagkatapos noon, libre pa, may 5,000 Australian dollar ka pa, no? Ganun pala ang in-offer noon, kaya talagang tuwan-tuwa yung custom, no? Nung time na yon, nung makita na yun ay para sa isang buntis. No po? Wala akong ka-idea noon. Kaya sabi ko, wow, ganito pala sa Australia. Kaya pag nakakakita ako ng buntis, parang nakakakita ako ng alkansya. No? Kasi ang sabi, 5,000 Australian dollar ang ibibigay. Pwera pa yung mga gatas. Yung talagang suportado ng gobyerno. No? Suportado ng gobyerno. Praise the Lord. Kaya magugulat ka kapag ang Santong Espiritu ang nagturo sa atin. No? Hindi kanya ipapahiya. Hindi kanya ilalagay sa mali, no? Hindi kanya, kahit ikaw magugulat ka, ma-excite ka. Kaya ito po ang kailangan natin ngayon bilang mga anak ng Diyos, no? Sino dito ang anak ng Diyos? Taas ang kamay. Amen. No? Nais ng Diyos, we must choose wisely. Amen. Nais niya na maging wise tayo sa ating pipiliin. Sa lahat ng aspeto ng ating gagawin, we must choose wisely. And we need the renewing of our mind. We need the Holy Spirit. I-acknowledge natin lagi siya. No? I-acknowledge natin, naghihintay siya ng pag-acknowledge natin. Holy Spirit, ituro niyo naman po sa akin. No? Turo niyo naman po sa akin. Ano po ang dapat kong gawin? Magbigay naman po kayo ng sign. Alam niyo, napakabait po ng Santong Espiritu. No? Sabi nga, He will teach us all things. Huwag natin siyang i-neglect sa buhay natin. No po? Bilang mananampalataya, the Holy Spirit was given to us to comfort us, to teach us all things para ituro sa atin ang lahat ng bagay na kailangan natin upang tayo ay mapagpala ng ating Diyos na buhay. Dahil ang plano niya, ang naisin niya, tayo ay pagpalain. Amen? Sabihin mo sa katabi mo, ang plano ng Diyos, pagpalain ka. Sige, sabihin mo sa katabi mo, ang plano ng Diyos ay pagpalain ka. Sa kabila, ang plano ng Diyos ay pagpalain ka. Hindi ka sumpain. Kaya, choose wisely. Amen? Choose wisely sa pamagitan ng gabay at tulong ng Santong Espiritu. Amen? Tumayo tayong lahat. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, O God. Sa oras na ito, let's invite the Holy Spirit. Kung sa buhay mo, hindi mo siya nabigyan ng acknowledgement, this is the time. No? Umpisahan natin. Umpisahan natin para
sa bawat araw natin, pagising pa lang natin, maka-choose tayo wisely. Makapili tayo ng tama kung ano yung dapat natin gawin, no? At makikita natin, ang sabi ng Panginoon, I will instruct you and direct you in the way you should go. Siya magtuturo sa atin ng dapat nating gawin sa araw-araw ng ating buhay hanggang sa kanyang muling pagbabalik. Let us sing this song, Come Holy Spirit. Hallelujah. Halayaan natin ang anointing niya, ang pagsama niya ay lagi nating maranasan upang ang tunay na ang tamang pagpili ay ating magawa sa ating buhay. Praise the Lord. Holy Spirit, follow me now. I need your anointing. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit. I love you, Holy Spirit. You're captivating my soul. And every day I grow to love you more. Come, Holy Spirit. Let's acknowledge the Holy Spirit. Let's welcome the Holy Spirit in our life. Fall on me now. Amen. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit. You're captivating my soul. And every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. Amen. Come, Holy Spirit. Yes, as we acknowledge the Holy Spirit in our life, nangangailangan ka ng tamang desisyon. He will instruct you. He will direct you in the way you should go. Amen. Love you, Holy Spirit. You're captivating my soul. And every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel
in spirit and in truth. Yes, oh God. Hallelujah. Yes, Holy Spirit. Patuloy po na kumilos kayo sa buhay ng bawat isa sa amin. Patawarin niyo po kami kung sa aming mga buhay, nanineglect ka namin. Hindi ka namin ina-acknowledge. Lalo na kapag kami may mga problema, may mga suliranin. Mas pinipili naming piliin ang aming nalalaman, ang aming understanding. Pero salamat sapagkat pinaalalahanan niyo kami that in all our ways we must acknowledge you and surely you will direct our path. Sa oras pong ito, sino man po Diyos ang naghahanap ng tamang desisyon, mangusap po kayo, Santong Espiritu, sa Kanya. Sabi sa inyong salita, you will instruct us and direct us in the way we should go. Kayo po magturo sa amin kung anong kaparaanan upang kami po ay makalaya sa anumang mga problema at suliranin na aming kinakaharap. Yes, Holy Spirit. Speak to your people right now. Yes, Lord. Thank you, Lord. Salamat, Panginoong Jesus, sapagkat sinabi nyo, ang Santong Espiritu ay nananahan sa amin upang kami turuan sa lahat ng bagay. Yes. Turuan nyo kami na makapamili ng tama, ng tamang desisyon, ng tamang sasalitain, ng tamang iisipin, ng tamang gagawin. Holy Spirit, ikaw lamang makapagtuturo sa amin ng tama. For you are the Spirit of truth. Ikaw ang Espiritu ng katotohanan at ang katotohanan na magpapalaya sa amin. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Malaya ka pong kumilos sa aming mga buhay. Malaya kang magturo sa amin upang habang kami naghihintay sa muling pagbabalik ng aming Panginoong Hesus, kami ay makapamuhay ng mayroong katagumpayan sapagkat tama ang aming pipiliin. At kapag tama ang aming pipiliin, tiyak na tiyak ang pagpapala ay aming mararanasan. Salamat po sa umagang ito. Hayaan niyo po na ang bawat salita na amin pong narinig ay tumimo sa aming mga puso at magpaalala upang makapamili kami ng tama. Maraming pong salamat sa sa pagtuturo niyo sa amin ngayon. Salamat po sapagkat ang nag-acknowledge sa inyo ngayon, Panginoon, alam ko na tinuruan niyo na, O Diyos. Kaya ngayon pa lamang po, ang papuri, ang pasasalamat, ay tanging sa inyo lamang namin laging ibabalik sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen and amen. Praise the Lord. Praise. Sige po, good morning po sa ating lahat. Yun nga po, sa narinig nating word ngayon, we choose wisely. So, ganun din po sa pagpipili natin sa pagbibigay ng ating mga ikapo or mga offering po natin sa Panginoon. Di ba, nagde-decide tayo kung magbibigay ba tayo or hindi. Pero,
yun nga po, dahil ang Panginoon ay faithful po sa atin, kailangan yung pagpipili po natin or pag-decide natin na magbigay po ng tithes and offering natin sa Panginoon is kailangan po is lagi po nating piliin na ibalik sa Panginoon yung nararapat sa Kanya dahil siya rin naman po yung nagbibigay ng para sa atin, di ba? And yung sinabi rin po kanina na ano ba yung gusto natin, pagpapala o sumpa? Kasi yung sa sumpa po sa part na hindi pagbibigay ng ng para sa Panginoon, yun po yung sinabi dun sa Malakay 3:11 na magpapadalang parang may mga locust na sisira ng mga crops natin. So, yun yung sumpa na kapag hindi natin sinunod yung salita ng Panginoon na magbalik ng para sa Kanya or yung pagbibigay ng tithes and offering natin, yun po yung mararanasan natin, hindi yung blessing. So, kung gusto po natin ng pagpapala, kung gusto natin ng blessing, lagi po natin piliin na magbigay sa Panginoon, na ibalik yung para sa Kanya. And ano naman po yan para sa ikabubuti din po natin dahil lahat ng nagkakaroon tayo is nanggagaling sa Panginoon. Kaya, di ba sabi rin po sa Deuteronomy 8:18 na, it is God who gives us the ability to create wealth. So, yung mga kinikita natin or yung mga pinagtatrabahuan natin, pinagpapagura natin na perang yan, lahat po yan nanggagaling sa Panginoon. So, lagi po natin piliin na ibalik din po sa Panginoon kung ano yung nararapat sa Kanya para ma-experience po natin yung overflowing na blessing na inihanda ng Panginoon para sa atin. So, pag-pray po natin, i-prepare po natin yung mga ibibigay po natin sa Panginoon. Yes, Lord, Heavenly Father, O God, thank you, Lord, for this day, O God, for another opportunity, Lord, na makapagbigay po kami sa inyo, O God. And Lord, lagi niyo pong turuan ng bawat isa sa amin, Lord, na ibigay namin, Lord, ang nararapat na para sa inyo. Ibigay namin ang aming ikapu, ang aming offertory, ang aming yung para sa mission, Lord, yung para sa mga gawain, Lord, dito sa inyong simbahan, Panginoon. Lord, bigyan niyo po, Lord, ng kakayahan ng bawat isa sa amin, Lord, na maibigay namin, Lord, ang nararapat sa inyo, Panginoon, Lord. Dahil kayo ay tapat, Panginoon, sa amin, Lord. Turuan niyo rin po kami, Lord, ang bawat isa sa amin, Lord, na maging tapat sa inyo, O God. Na, Lord, na lagi naming alalahanin, Lord, na ang pagbibigay sa inyo ay hindi kawalan sa amin, O God, kundi ito ay kadagdagan, Panginoon, dahil ikaw, Lord, ang magbabalik ng siksik, liglig at umaapaw para sa amin, O God. Lord, maraming salamat, Lord, sa bawat isa na magbibigay sa araw na ito, God, Lord. Ikaw magpala sa kanila, Panginoon. Ikaw, Lord, ang magbalik, Lord, ng pangangailangan nila, Panginoon. And Lord, you will show us, oh God, Lord, ipaparanas mo sa amin, Lord, ang miracle, Panginoon, na inihanda mo para sa amin, Lord. Sa iyo lamang, Lord, ang lahat ng papurit pa sa salamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise. Ayan po, so let us go to our announcement po. Wala naman po tayong special announcements, just the regular ones po. And first one po is our prayer matter. So tomorrow po yan, every Monday at 7:30 p.m. So ayan po, inaanyayahan po ang lahat na magpadala ng mga prayer request ninyo or pwede po kayong mag-tune in sa live dahil live po mangyayari yan. Mag-comment po kayo or makipag-engage po kayo dun sa sa live streaming po natin during the prayer matters. And live din po, pwede po kayo magbigay or mag-send ng mga prayer request ninyo.
and leaders and workers spiritual feeding every Tuesdays pa rin po yan, 8 p.m. via Zoom. So if gusto nyo pong mag-join, meron po tayong link available po. You can approach Pastora Sheik or Brother Goy for the link sa ating Zoom. And meron din po tayong mga online programs like yung Tinig ng Pag-asa po natin. Every Thursdays po yan at 7:30 p.m. Midweek service naman po natin every Wednesday, 7 p.m. po dito po sa ating church. Inaanyayahan po ang lahat na mag-attend din po kayo dahil marami din po tayong mga revelation from the Lord na pwede nating matanggap dito. So, this month po, this week, kakatapos lang po natin sa Deuteronomy 13 to 17. So, 5 chapters po yung or para po siyang Bible study. So, yun po yung pinag-uusapan natin every midweek service dito po sa church. And for our soaking naman po, lahat din po ay invited to join every Fridays po yan at 7 p.m. Dito rin po yan sa church. Ayan, and pwede po nating i-like, follow, and subscribe po ang ating Facebook page and our YouTube. And yung mga gusto po ninyong i-rewatch po yung ating mga services or previous services, available po yan sa ating Facebook page and YouTube. Pwede nyo rin po itong i-share sa inyong mga walls para marami din pong makapakinig kahit po nasa ibang lugar po sila. So yun lamang po ang ating announcement for today. So inaanyayahan na po ang lahat. Tayo po, lahat ay tumayo at ibigay po natin ang lahat ng papuri at pasasalamat sa ating Panginoon. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. Praise. Yes, so God. Yes, so God. Maraming salamat po, Panginoon. Muli, marapat na tunay nga po, O Diyos, na maibalik namin ang papuri at pasasalamat, O God, sa kabutihan mo sa umagang ito at katagumpayan, Panginoon. Lord, maraming pong salamat sa ginamit niyo, Panginoon, na lingkod na naghayag po ng iyong salita at nagpaalala muli sa amin, Lord, na
kung saan, O God, matuto kami sa aming mga pamumuhay sa araw-araw na piliin ang tama at gawin ang tama higit sa lahat, yung nakakalugod sa iyo, Panginoon. Lord, salamat po sa ginamit nyo na si Rev Stella, Panginoon. Patuloy po namin dalangin na ibalik nyo po yung kalakasan, physically, mentally, emotionally, spiritually, financially, O God, sa lahat ng aspeto ng kanyang buhay, O God. Lord, continue to anoint her lips, anoint her mouth, Panginoong Hesus, sa lahat ng, Lord, na marami pang kaluluwa ang maabot niya, Panginoon. Lord, na kung saan magbabago, Lord, ng aming mga buhay, Panginoon. At tunay nga po, O Diyos, sa aming mga narinig, Lord, hindi lamang po sa umagang ito, Panginoon, bagkus sa darating na linggo na aming kakaharapin, Panginoon. Lord, continue to, Lord, na turuan kami at ng banal na Santong Espiritu sa aming mga buhay, Lord, sa pagsasalita, sa pag-iisip, sa pagkilos, Panginoon, at sigit sa lahat sa aming mga makakasalamuha. Lord, na tunay nga po, O Diyos, na makita yung glory mo, yung character mo sa buhay ng bawat isa sa amin na sa kabila ng aming mga kinakaharap, pinagdadaanan po, truly, O God, Panginoon, Lord, yung pagmamahal mo, O God, ang patuloy naming nararanasan sa araw-araw. Lord, continue to renew our mind, renew our strength, renew our spirit, O God. Lord, and always acknowledge sa aming mga puso ang banal na Santong Espiritu that truly not our might, not our power, but by the Spirit, O God, na siya nagbibigay sa amin, Lord, ng kalakasan sa araw-araw. Salamat po, Panginoon, na tunay nga, O Diyos, na Lord, sa tunay na pagsunod sa iyo, may biyaya at pagpapala, Panginoong Hesus, sa buhay ng bawat isa sa amin. Salamat po, Panginoon. Lord, uuwi kami ng punong-puno ng pasasalamat. Uuwi kami, Panginoon. Lord, na-receive namin yung portion ng bawat isa, Panginoon. Lord, salamat po, Ama. Binabalik po namin sa inyo lahat ng papuri, pasasalamat sa pinakamataas at pinakamakapangyarihan mong pangalan. In Jesus' name, Amen. Thank you, Lord. I will